Magandang umaga sa buong mundo. Ngayon, ilang beses na nagmiminsa. Magandang araw mga katropa sa team. Cycle na yan. Hindi ko po kailangan ng suportang pinansyal. Marami po akong pera. Nagbabawas lang. Buhay ng kasuhan
si Bantag. Buhat ng mapag-initan, laging tinataniman ng peking kaso. Acting Bucor Chief ka lang naman. Catapul. Bakit wala pa ang document na may signature ng presidente na talagang ikaw? Bakit sa lahat ng mga interview mo na hayok ka magpa-interview sa media, laging nakasulat acting chief Bucor at magbuhat ng kasuhan si Bantag. Mga ibang nangyayari sa bayan, Wakapax, DOJ, asikasuhin mo ang Japan, ang Pogo, at ICC, pati na ang smuggling, papasok pa, pati ang mga bagong bases. Tapos ang gagawin nyo lang, magtanim ng kaso kay General Bantag, utot mong blue. Sa dami ng nangyayari sa bayan, grabe na, sino ba talagang namamahala? Chinese ba? Ngayon papasukan pa ng US. Ano ba talaga? Sino ba ang presidente? Si PBBM ba o si Lisa? Ang gulo nyo. Hanggang September lang naman kayo. Puro kayo segway at pagtatakip. Akala nyo ang mga tao'y pareho nyong bobo. Tandaan nyo lang naman ito, di kami bumoto. Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller, physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo! Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs, kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan, because we also have Cots spare parts, Cots Copra and Uling buyers.
Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller, physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo! Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan. Because we also have Cots spare parts, Cots Copra and Uling buyers, Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller, physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo! Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan. Because we also have Cots spare parts, Cots Copra and Uling buyers, Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! Magandang umaga sa buong mundo, mga anak ko. Namimiss ko na kayo talaga. Alam niyo ang umaga sa buong mundo, mga anak ko. Namimiss ko na kayo talaga. Magandang umaga sa buong mundo, mga anak ko. Namimiss ko na kayo talaga. Magandang umaga sa buong mundo, mga anak ko.
Namimiss ko na kayo talaga. Alam nyo, wala akong ibang itinuro sa inyo, kundi ang kabutihan, ang magmahalan sa bawat isa. Hindi ko kayo tinuruan na magsiraan. Hindi ko kayo tinuruan na mag-away-away. Hindi ko tinuruan kayo na maghiwa-hiwalay kayo. Ang tinuturo ko sa inyo ay ang magkaisa at ang mag-unawaan at ang magmahalan. Umalis lang ako sandali. Nagkagulo na kayo. Anong nangyari sa inyo? Nasaan na ang disiplina sa bawat isa sa inyo na itinuro ko? Itinuro namin sa matagal na panahon. Ngayon, umalis lang ako sandali. Ano talagang nangyayari sa inyo? Kaya nga sana mayroon kayong natutuhan. Pero sa nakita ko, iilan na lang ang nakakaalala sa aking mga turo. Mga anak ko kayo lahat. Masakit na tinitingnan ko na kayo ay nagkakaganyan. Samantalang ako'y nagmamasid lamang sa inyong mga ginagawa. Hindi ko kayo tinuruan para saktan ng bawat isa. Ang tinuro ko sa inyo, ang magdisiplina kayo sa mga sarili niyo. At palagi ko kayong tinuturuan, ipinapaalala, masarap ang magpakumbaba. Kailanman hindi ako nagturo sa inyo na kayo ay magmataas sa inyong kapwa. Hindi ko kayo tinuruan para manglamang sa inyong kapwa. Ang dami kong itinuro sa inyo. Nakakalungkot lang kasi sa Luzon, may bahay kami. Kaya lang, ibininta. Hindi nyo pinahalagahan. Ngayon, ay napakasagradong bahay namin. Masakit isipin na ang inilaan naming bahay ay nawala lang ng ganun kadali. Wala naman lang nagmalasakit sa mga anak. Ay, tapos ganito pa yung mga nakikita ko at naririnig. Nasaan na ba ang disiplina sa bawat isa sa inyo? Nasaan na ba yung pagmamalasakit sa bawat isa sa inyo? Na dapat kung mayroong kaya siguro kailangan ko kayong kantahan, no? Para sa pamamagitan ng awitin na ito, baka sakaling maalala nyo kami. Total, hindi pa naman huli ang lahat. Alam nyo ba, ang lugar na yan napaka-sagrado. Pero dahil sa mga ginagawa nyong hindi tama,
nagbaba kami ng parusa dyan. Pero nasakikita ko, instead na magbalik loob kayo sa amin at magbago, mas lalo yatang lumalala. Kaya sa pamamagitan ng mensahe kong ito, kung may talaga pang nakakaalala sa akin, kakantahan ko kayo. Kahit wala akong gitara, wala akong piano, kung saan man ako ngayon naroon. Kung talagang kilala niyo ako, mararamdaman niyo ako sa inyong mga puso, sa inyong espiritu, at sa inyong isipan. Ang inyong ama na palagi niyo nalang sinasaktan. Hanggang kailan matatapos ang inyong ama sa pananakit sa inyong ama? Mga anak, dapat huwag kayong magpalinlang sa hari ng kadiliman na talaga namang masyado siya mapaglinlang. Lahat itinuro ko na sa inyo. Pinagtulong-tulungan namin. Naturuan kayo ng lahat ng uri ng depensa. Pero kami nagugulat. Bakit kayo nagkakaganyan? Umiiral na sa inyo ang mga material na bagay. At higit sa lahat, nasisilaw kayo sa kinang ng pera na hindi naman yan ang itinuro ko sa bawat isa sa inyo mga anak. Ang tinuro ko ay ang tumulong kayo sa inyong kapwa. Ang itinuro namin ay yung manggamot kayo sa mga taong nangangailangan. Pero bakit ganito ang aming nakikita? Bakit ganito ang aming nirit na lumalabas sa inyong mga bunga? Nasaan na ang disiplina sa bawat isa sa inyo? Nasaan na ang mga batas na itinuro namin sa inyo? Masakit isipin na ang aming ipinundar ay napupunta na sa pagkawala. Nakakapanghinayang ang lahat ng aming pinumpisahan na nakikita namin mapupunta lang sa wala. Sana sa pamamagitan ng mensahe nito at sa aking kanta, maalala niyo naman lang kami sa inyong puso. Gusto niyo kami bumalik? Paano nito? Ang banal na lugar na yan, linapastangan niyo na. Mga anak, ano ba talaga ang nangyayari sa inyo? Hindi kami nawala. Palagi kaming nasa likuran niyo. Pinakikinggan namin ang inyong mga dalangin. Kaya lang, iilan na lang ang naririnig namin na nagdadasal. Ang itinuro naming banal na dasal, marami na ang hindi gumagawa. Kaya nga, nagugutom kami at nauuhaw kami. Sabi niyo,
Mahal nyo kami. Hinahanap nyo kami. Kasi karamihan na sa inyo, nakalimot na sa amin. Kaya sana, sa pamamagitan ng awiting ko, ay maalala nyo kami sa inyong mga puso. Sa taknang magsudyang ang palad, matamis kanunay ang magpauhod. Ang ganti ugbayan ning luha ko, mao'y langit nung damgo, ning atong kakabut. Ang gugma, sakit o katahan, sa tago, muhila langing taon ako. Bisan ning dugan ko sa baran, ana sa kamot mo, kay inyong katungo. Mapailog lamang, bisan ako sakito, palaunag ko, naku, tama yun lang. Kung sa kapulihay makawang lang, anugon ang akong pag-antos. Ang gugma ay sa dughan mo, unyahan dumalaman ang akong pag-antos. Sana maalala niyo ako at tumagos sa inyong mga puso, anak. Blisingan ko na lang kayo. Laksamana albada, ala akbar, lakasamatiso, likaratisa, sigudumura na Kristo. Laun na stira ka Kristo wala nga sa atin. Lekin na marakatsuduwari ka Kristo wala ka. Divine Master Surageriwa, Stigaragora, Grand Master Sigaragora Gestigura Gatestaura. When Hellcaptain the Third Stigaragora Gestista, Latara Maracastiko Aragastita, this was Desa. Maharlika Kingdom of God Lupasog Empire. Laksamana alpada daragat suwara nga distar at sudisa. Lebe di suwari kitistura laksamana sikla kuraksa. Esprosaram siragaratus perikatat buraka. Labarida alagaduguday esikidura si stikirarawatan. Korksinada.
laksamana istiri kiti suara kasita at warang kasita dara katuhu ada kisuara kisita isigil warang istura kata istiri kita warang kasita ala mar istana kalu steps Gandang araw mga katropa sa Team Bantag. God's Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Boss. Isa na namang liwanagan sa mundo ay maghahari, kasi tulong-tulong sama-sama para maibahagi ang pagtulong ng lubos, lalo sa mga kapos. God's Company, karamay natin at pati ang Diyos. Ang layunin na tapat ibibigay nila ng todo, di balis nilang maloko, at least di sila nanloko. Uso ng mga may hirap kanilang aabutin, kahit pa mga masasama ay kaya nilang mahalin. Ako ang isa sa magpapatunay sa lahat na ang God's Company ay talagang napakatapat. Walang mintis, walang sablay, walang pinipiling mga tao. Kasama si TV Bosley na isa sa idolo, walang tinatapak ang tao. Pagtulong lang ang nais para sa mga kababayan nating walang bahid tumis na serbisyo publiko. Kahit na di politiko, walang makakapigil at itutuloy nila ito. God's Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Bosley. Maagahan ng mga kababayan, lalo na ng mga nangangailangan. Pangako na hanggang dulo ang laban, di iiwan umaraw o umulan. Ni TV Bosley and God's Company, di magsisisi, ikay mawiwili. Ang importante, lahat tayo happy, di alintana kahit pa na malugi. Kumpanyang galit sa manluloko, tablado dito ang mga turobo. Sipag at syaga lang ang kailangan, paghihirap mo'y merong hangganan. Kumpanyang para sa mahihirap, aaseso basta magsumikap. Tara na, ano pang hinihintay mo, sabay-sabay tayong aasenso. Masasaan pa ba magtatagumpay din, basta mayroong pagsisikap ka, nakabutihan ang itanim. Palaging may liwanag sa kaluwakan ng dilim. Sa bawat hirap ay mayroong ginhawang makakamit. Basta ang layunin ng iyong puso at pakay ay tunay, madaling makakarating sa hinahanap na tagumpay. Kahit na ano man ang pagsubok na dumaan hanggang ruro, basta wala ka lang tinatapakang tao, Diyos ang palagi mong gabay. God's Company, layuning lingkod at makatulong sa tao. God's Company, hindi na ba din nalokohin basta di manloloko. God's Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. God's Company, samahan natin sa laban si TV Bosley. Ayun o, yan, magandang buhay po sa lahat ng ating mga kapatid dito sa COTS family. Ayan, lahat po ng COTS association, department, incorporation, lahat na po, including the Payaman team. Magandang buhay po sa ating lahat. Good afternoon po. Kumusta na kayo? Kumusta kayo?
Ayan, mga kapatid. Yeah. I can see you there. I can see you. Your name tells a lot. Yeah. Yeah, opo. Okay. So, ano po? Kumusta muna? Kumusta muna sa inyo? Ano po ang weather? Paano po ba weather? Whether we like it or not, things happening, di po ba? Well, ayan. Criselda Juco, mega love shout out. Rosalinda Tandok, Nympha Nersa. Behinds, hello. Grabe kung pag ginawa mo yung wow, behinds. Oh, right. Kumusta? Maria C. Fujita, mega love shout out po. Ayan. Juliana Repolesa, mega love shout out. Ninya, nakulanga. Wow, sounds like Sounds like yung sa tribe sa Baguio. Wow. Niña is Spanish, pero yung nakulanga, it's not Spanish. It's derived from the real surname ng mga Maharlikanos yan, mga Filipino. No, not Filipino kasi yung Felipe nakuha lang natin yan dyan sa Mananakop. So, talagang yung mga ninuno natin na sila, sila lapu-lapu. Wow. Bongga-bongga, ang galing. Kumusta na po? Wale. Ay, natapon yung ating energy drink. Natapon ng energy drink. Yan. Hindi po to yung Red Bull. Ito po yung very how you call natural po. Yeah. Multivitamin natural drink. Yeah, opo. Yeah. Okay. Okay lang yan. Dali. Nilinisin ko lang po baka maglagkit. Ayan. Gora na yan. Ayan. Talo na yan. Oh, diba? Yan. Nakulanga. Wow. Thank you po sa tamsak. Juliana Repolesa, mega love shoutout. Sisi Jocelyn Liwanag, mega love shoutout po. Ayan. Norma San Pedro, mega love shoutout. Rose 77, The Last Sword, mega love shoutout. Jocelyn Liwanag, ating kapatid na si Behinds, mega love shoutout. Ayun, nagbabatian po sila. Mark Shermina, Salili Rap, Ciao Bella. Ayan, Mark Shermina, hello. Jesus Escorpizo, mega love shoutout. Criselda Juco. Ayan, naglalabi na ang ating kapatid si Mark Shermina. Marinig lang namin ang boses mo, Lolo, masaya na kami. Di ba, Jer? Grabe, talagang sarap ulit-ulit nung na-miss ko na kayo. Oh my gosh. Grabe. Yeah. It refresh the spirit talaga lang. Yeah. Jesus Escorpizo, mega love shout out. Ayan, akyat tayo ng konti. Criselda Juco, mega love shout out, kapatid. Reeves, hi dear. Musta. Ayan. Okay, syempre ang ating brother na si Jerry Galang. Alright. Akyat pa tayo. Luigi Beans, mega love shout out. Ayan, Judy Bing, mega love shout out. Ate Tere, mega love shout out sa iyo. Lava. Pederito Fotosa. Wow. Ay, may kapatid tayong si nila Fotosa, no? Ikaw ba yan, Pederito? Yan, Criselda Juco.
At Tere, Aida Ilagan, ang pinaka-beauty na tigs. Ayan, sa Cots. Diba? Tigs. Ayan, Jesus Escorpizo, Judy Bing, Maria si Fujita, Rosalinda Tandok, May Guardiano, Hong Kong. Ayan, Criselda Juco, Judy Bing, Reese, at Tere, May Guardiano. Mega love shoutout mga kapatid. Aida, malapit na ang 14. Huwag kang hihimatayin. Ayan, sa mga roses at chocolate mong matatanggap. Dobwa. Ayan, akyat pa tayo. Coach ng me. Mega love shoutout, Sisi. Ayan. Ayan. Hold on. That's the way. I like it. Virgie Reyes, Ate Virgie, how you doing? Mega love shout out po. Okay, here we go. Further and further up in a way. Yeah, my beautiful balloon. Okay, Juliana Rapolesa, Norma San Pedro. Ayan, Coach lang niya, I miss B. Angga, Sir Kambal, Mami Nicolay, Sir Arhok, Sir Relio, mga nasa likod ng coach, mga kakots. Mega love shout. Jelly Dumaliyang, mega love shout out sa iyo. Mrs. Data, mega love shout out. Jesusa Escorpizo, mega love shout out po. Jane Marigmen, mega love shout out po. Ayan. Melvs Costello, mega love shout out. Ayan. Grabe. Kabisado na natin mga kapatid ng ating mga kapatid. At siyempre, si Jane Marigmen ang unang-una natin. Pangalawa po si Melvs Costello. Ayan. At ang ating pangatlo si Melvs at pang-apat si Jane pa rin. Jesus Escorpizo, pang-lima. Norma San Pedro, 6. Maria si Pujita, pang-7. Norma San Pedro, 8. Ayaro, 7 siyam. Cots lang me, pang-10. All right, the top 10, ladies and gentlemen, presenting on Ayan, thank you po. Thank you so very much. Okay. Ayan. Aida Ilagan. Celia Ordinario, mega love shout out. Ayan, nandito ulit tayo sa baba. Ibinaba natin yung cursor. Estrella Gabinata. Ciao, Ate Este. How are you? How you doing? Presi SWB Cots, mega love shout out. Marilyn Lara. Ayan, walang B Lara yan ha. So, all right. Maria S. Amor. Wow. Gaganda naman pangalan yan. Such a beautiful morning to read those beautiful names of yours, ladies and gentlemen. Ladies and ladies, actually eh. Oo, si Jerry lang ang ating for now. Oo. Ayan, the heights. Caselda Juco. Ayan, baba ulit tayo, ha? Baka may bago tayo. Ayan. Mega love shoutout, mga kapatid. So, ang ating pong Ina Salazar, mega love shoutout, ay DOJ. Puro
Puro Gen.Bantag. Japanese case, smuggling, Pogo, ICC at Edca, asikasuhin nyo. Yan. Ni Catapul. Yun nga naman ang asikasuhin ninyo. Yun ang Jovi, hi dear. How you doing, girl? Ayan. Yun ang asikasuhin ninyo. Puro kayo Gen.Bantag. Wala na kayong nilalagay sa kundi Gen.Bantag kayo ng Gen.Bantag dyan. Diba? Oh. Jesus Mariosep, ba yan? Puro na lang Gen.Bantag. Yung mga inaano nyo naman, yung mga kinakaso nyo, puro recycle. Ate Orfa Barrow, hello po. Ayan. Hugs din sa'yo, sweetheart, please. That's cool. Thank you po, Ate Estrella. Love you. Ayan. Jesus sa Escorpiso, Criselda Juco, mega love shoutout sa inyo. Ayan. Umuulan po ba dyan kung saan kayo naroroon? Yan dito po, wala namang ulan na aso. Itong week na to, hindi pa po, ayan, let us say like that, hindi pa po umuulan. Hi Presley, hello girl. Diba? Grabe, puro po kayo Gen.Bantag. Napakadami pong ng ating bayan na pwede yung yan na lang sa Japanese, under nyo po yung immigration, Department of Immigration, under nyo yan at hindi lang yan ang anomalya, biruin nyo. Gagawa sila ng kaso para hindi na papauwi yung mga delinquent na yan. At dito sila sa atin namamalagi. Paano ka ba naman? Oh, ano ba naman yan? Meron pa Japanese, gagawin niya, kunyari, papakasal niya yung mga Pilipina, tapos doon sa, niya doon, dadalhin doon sa niya. Oh, yung Japanese na yan, na kunyari, may, like, kasong ano ba yan, kapag yung nagpakasal ka ng 2 beses o whatever, ang laki-laki ng kaso yan sa Japan, ayaw niyong ibalik doon. O sige nga, yan ang dapat asikasuhin mo, Mr. DOJ. Hindi puro kayo bantag, kayo ng bantag. Lalo niyong ginaganyan si Gen.Bantag, lalo lang minamahal ng tao yan. Hello? Oh, grabe po yung binitawan ni yung pong mga po na explanation at in-depth analysis dun sa Edca chururut na yan ng mga Amerikano na ibabalik na naman 4 na bases. Baka nga yan yung sinasabi ng lolo na binenta nyo Oh, ibig sabihin po, ibinenta nyo na naman ang ating bayan. Baka nga yan yun na pinaghirapan nila yan. Baka itong bayan natin yan. Naku po naman, ano ba naman kayo? Hindi pa ba tayo nadala sa mga ginawa ng mga mananakop? Papasakop na naman tayo? Voluntarily pa? Ano ba naman yan? Tapos, ayan pa na, nakaamba ang ICC, wala kayong ginagawa. By the time na papasukin nyo yan, yung airbase na yan, doon sila maglalagay, yung mga ICC na yan. Hindi yan ma-arresto doon sa loob ng airbase doon dahil hindi pwedeng pumasok ang mga authority doon na Pilipino. Paano doon kayo? Doon yung mga ICC. At hindi sila maharang
ng ng korte o ng authority dahil nandun sila sa Silang Airbase. Ganun ba yon? Nako, tigilan niyo po, tigilan niyo po. Po si Gen.Bantag, inaasikaso ninyo. Oh, ngayon pumasok na rin ang mga African, may African na nahuli. Oh, 140 million worth of shabu. Sige nga, yung Pogo, maririnig pa namin sasabihin ni PBBM, give me a valid reason para tanggalin ko ang Pogo. Wow naman, Mr. President naman. Oh. Eh, dapat tinanong nyo rin ganyan ng taong bayan, Mr. President. Give us a good reason kung bakit nyo ibabalik ang mga airbase sa Pilipinas. Nagpaalam po ba kayo sa Pilipino? Sa mga pinagsisilbihan ninyong bayang Pilipinas? Nagpaalam po ba kayo? Yung smuggling na ang bayaw ninyo, bakit po pinagtatakpan yan? Bakit mo pinagtatakpan yan? Anong pangalan nito? DOJ. Bakit? Mali. Bakit pinagtatakpan mo yan? Oh, bakit ang lower house, ang Senado, yun na po yan? Pinapahaba niyo yung Maharlika Fund. Eh, nabayaran naman kayo lahat para umuo dyan. Oh, bakit? Ano po? Smuggling, hoarding, sasabihin niyo po, hoarding, normal. Yung singgera kayo ng babaeng ahas, singgera kayo, magka-vibe sila. Oh, yan din. Maganda daw ang smuggling sa bayan natin. Isang ka ba naman talaga? Oo. Hi, Jenny girl. How you doing? The Orpha, love you. Angel Eyes. Hello. Romana Gorospe. Diba? DOJ? Wala kang nakikita yung pagmumukha ninyo kapag lang kayo nagsasalita against kay Gen.Bantag. Tapos kunyari nagsalita ka ng yan dyan sa Japanese na yan. Oh, tapos malaman mo oh. Di ba? Anong sabi ni PBBM? November na sila uli aalis. O ba't aalis na naman ngayon papuntang Japan? Magta-try ka din doon? Ano gusto mong buksan doon? Sabi yan ni Kambal, magpa-tumbling man po kayo, wala kayong makukuhang ginto, baw. Diba? Cut the crap. Hindi na po, it's not time. It's not time to make a change. Grabe. Whoa, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Whoa, laklak kang nalanglak. Wow, tagay, baby. Iihi ako habang may life. Why must my life be filled with sorrow? PCSO ang manager ko, ang panalo.
Although you know I need you so. Oh, baby, please, I've got to know. Do you mean to make me cry? Nick, nick, mo. Oh, it's just another guy. Whoa, katapulpul. Wala ka namang sign na document na ikaw mismo ang Bucor chief. Di naman laging nakasulat acting Bucor chief. Puro kayo Gen.Bantag. Lalo lang tuloy gumagwapo si Gen.Bantag. O, di ba? Grabe. O, paano ba yan? Paano ba yan? Thinking Pinoy. Hoy, taning Pinoy! Narinig mo kung paano? Yun ang talino. Thinking Pinoy. Yung pagpapaliwanag ni Rogando Sasot. Yun ang talino. Yan sa'yo, kalawang yan, kalawang. Sobra ka na sa I mean, you're masyado kang bilib sa sarili mo. Oo. Narinig mo yun? Narinig mo yung sabi ni ano? Yung sabi yung lahat ng tinuran, yung kanyang analysis, ni Sasurugando, kahit na po mga kapatid, kahit na hindi po kayo nag-i-English, mauunawaan ninyo. Grabe. Napaka-eloquent. Talaga pong sobra po ang paliwanag na napakaganda po. At ang juice ng kanyang mga tinuran, ano po, nabudol siya ni Bobo mo. Kala nila, babangon eh. O, di ba? I used to think that I could not go on. And something life has been so strong. But now I know the meaning of true love. I'm leaning on an everlasting arms. If I could do it, then I believe it. If I will see it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I could touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I could soar. I see me open to the open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe babangon. Marami sa 31 million die na bumoto ngayon nagsisinang dahil binudol mo 20%. And I know it's hard inside of me. Whoa, if I could see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it.
I believe I could fly. I believe I could touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I could soar. I see me running to that open door. I believe I could fly. I believe I could fly. If I could spread my wings, I could fly. I could fly. I could fly. If I just spread my wings, I could fly. Fly, fly, fly. Bagong pampupudol, pero dilawan. Walang prinsipyo, walang salita. Grabe yun, narinig ko po yun. Mr. PBBM, sabi niyo po, no, hindi tayo pwedeng makisawsaw. Hindi tayo pwedeng maging instrumento ng conflict nila sa isa't isa between China and America. Yan po, nung in-interview kayo ni Sas or ni Boy Abunda yata yan. Yun po ang sabi nyo. O, ano nangyari? Ano po nangyari? Ba't bigla apat? Paano po ba yan? Paano po kayo pagkakatiwalaan ng taong bayan? Kung ganyan po. Diba? Kaibigan mo, China. Kaibigan mo, Amerika. Pag nag-away yan, nasa gitna tayo, patay tayo diha. Oh. Grabe. Over na po. Sana po. Ang lumalabas po, hindi nyo naman po kami naguguyo. Pinagtatawanan na po kayo ng mga Pilipino. Dahil lahat po ng pinangako ninyo, walang natupad kahit isa. Mr. PBBM, kung yan man ang tinatawag mong rectification, hindi po rectification yan, katangahan. Opo. Nangako kayo, 20 pesos ang 1 kilo ng bigas. Anyari? Di ba po? Huwag na natin pong banggitin ng pati yung Talano Gold. Ano po yung Talano Gold na yan? Yaman po yan ang taong nag-alaga sa inyo. Yan po ang totoo. Sige daw. May mga account pa kayo. Gawa na ng account. O nalagyan nyo ba kahit 5 piso? Diba? Napakarami po ng pinangako ninyo. Nutriba na lang eh. Oh, ngayon po, itlog. Grabe. Paano po ba yan? Kanino po kami magre-reklamo? Kay Liz Araneta? Di po ba, Mr. President? Ano yung Presi? FB account or YD account? Ayan. Tapos,
Meron po kayong ano dyan eh, meron po kayong kumbaga left hand ninyo. Hindi po naririnig. Ano po ba ang mga ano yan? Wala po. Kahit kayo, hindi nga po kayo naririnig eh. Pero talaga pong ang presidente yata yung asawa ninyo. Pero nakapagtataka naman po kasi nakikipag-connivan sila ng kapatid niya sa mga Chinese. Tapos kayo, papapasukin po ninyo ang mga Amerikano. Para pong parang kumukuha po kayo ng reinforce. Dahil bawat isa po sa inyo, lahat kayong mga bansa, alam ninyo ang nakatakda na itatapon kayo lahat sa Ligwasan Mars. Kaya po ba tinawagan nagpapapasok kayo ng mga APs sa bansa? Kaya po ba pinakakawalan ninyo lahat ng kriminal at drug lord? Kasi napaka-contradict po eh. Yung pong asawa ninyo, maka-Chinese, kayo po, pilit kayong umihimod sa tumbong ng Amerika. So ano po ba ang gusto niyong gawin sa bayan natin? Alam niyo po, kahit magpatumbling-tumbling pa kayo, wala po kayong magagawa. Kaya lang po, kaya kami nagre-raise ng awareness dito dahil para po ma-minimize ang damage na magagawa ninyo kung sakasakali. Dahil unang-unang tatamaan dyan yung mga kababayan namin. Dahil ang ginagawa po ninyo, yung ginawa nyo dun sa iba't ibang bansa ng Middle East, sinimulan po ninyo sa Egypt, Libya, Iraq, at marami pang ibang mga ano to. Ngayon, ginagawa din po yung away na yun dahil lang din yan sa mga pagsawsaw-sawsaw ninyong dyan sa Europe. Naaapi yung mga tao doon. Tignan nyo nga po yung namamatay araw-araw, mga kapatid. Sa Ukraine, kawawa talaga. At pag hindi po tayo kumilos, isigaw natin kay Master sa universe na huwag mangyari yan sa atin. Dahil minsan po, mag-streaming kayo, tignan ninyo yung gera nila habang tignan po ninyo yung bayan nila, yung bayan ng Ukraine, ano ngayon, rubber. Wala kayong makikita kundi lahat ay disaster, parang dump site. Then yung mga tao, yung mga bata, nagugutom, Diyos ko po naman. May iyak po kayo. At pag hindi po tayo lumaban with our voice, ating paninindigan, ganyan po ang mangyayari sa Pilipinas pag nagkataon, mga kapatid. At sinabi po yan ng isang napakatalino na political analyst. Yun po masasabi talagang talino po yun dahil pinag-aralan niya po. Walang iba po kundi si Misaso. Mangyayari po sa bansa natin ang nangyayari kapag nagkataon po. Kapag po pinipili ng ina
kailangan pa po bang napakaraming mamatay hanggang September? Kaya po sana ipag-adya talaga ng amang lumikha po yan. Itawag po natin sa kanya na huwag matuloy yan mga airbase, US, yung Edca na yan. Lahat ng mga movement mo, lahat ng mga ginagawa mo, Mr. PBBM, talagang dinawa ng mga galawan mo eh. Opo. Wag niyo pong i-ano sa sukdulan ang mga mamamayan. Mr. PBBM. Wag po. Dahil hindi naman po lahat na manipulate, na may control. Katulad po ng mga katulad po ng yung mga tribe. Lalaban po yan. Lalaban po yan. Pero siyempre, hindi po sila makikialam sa mga desisyon niyo dahil alam po nila na kayo ay agree. So, ang gagawin nila, okay, sige, diyan kayo sa Luzon, pero huwag kayong pupunta dito. Nakita niyo po yung sa Cagayan de Oro? Di po ba yung mayor doon? Anong sabi niya? Ayaw ko na maglagay sila dito ng base. Ang galing! Ang galing! Ang galing po. Dahil ayaw niya na masali sa conflict na yan. Biruin niyo na iisip ng tao na yon. Mayor lang yon. Cagayan Valley. Oh, thank you, Melvie. Thank you so much. Oh, sige nga po. Kaya kayo. Ikaw, DOJ, tigilan mo. Tigilan nyo ni Catapul ko. Si Gen.Bantag. Hindi nga yan kumitibo eh. Oh. Baka mamaya pag nagsalita na naman, iyak na naman kayong dalawa. Lagi na nga lang siya, I don't wanna talk. Oh. Hindi pa po namin nakukuha ang panig ni Gen.Bantag dito sa maraming hindi pa po namin sabihin niya, ang sagot ni Gen.Bantag pag tinawagan na siya, I don't wanna talk. Tatanungin po namin ang abogado ni Gen.Bantag. Sasagot naman sila, Atty. Balisong, we don't wanna talk. Pero kapag nagsalita naman, paano yan? Nakakahiya po. Ito po, pakinggan po natin ang si General Macanas po. At ito pong tumawag sa kanya ay kamag-anak po. Kamag-anak po ninyo, Mr. PBBM. Magandang araw mga katropa sa Team Bantag. Ito, katatawag lang isang Bantag fan from Australia. At habang nakikinig ako sa kanya, hindi ko namalayan tumutulo ang aking luha. Nakakahiya mang aminin, but may mga sitwasyon na ganyan na hindi ko na lang mapigilan ang sarili ko. Naging crying general na naman ako. So, bakit napaiyak ako sa tawag ng caller from Australia? Okay. Isa siyang doktora. Sabi niya, just call me Dr. B. 65 years old. From Ilocos Norte. Yung V is, sabi niya, Valdez. Sa totoo lang, kamag-anak, close friend nila ang Marcos family kasi Valdez. Kamag-anak ng Marcos yan.
Si FDR, Valdez yan, kaya parang pinsan. Hi, Kamote! Hi, Victoria! So, ito, mayaman. Ilocano siya, but ang dugo nila is Castilla Inchik. Mayaman sila, maraming negosyo. Okay, ito ako napaiyak sa kwento ng si Dr. B. Alam mo, General, sabi niya, nasasaktan ako sa ginagawa nila kay Bantag. Yung kinaso nila kay Bantag, pagyapak, maltrato o belittle sa mga iguro. Ang halos lahat ng kasamahan namin sa bahay, driver, katulong, sa negosyo, halos lahat iguro. Driver namin at iba mga trabante namin are igurot, sabi niya. At basta igurot ang aking karanasan. Basta igurot, magaganda at mga gwapo. Mga honest, hindi yan nagsisinungaling. Mga intelektual, matatalino, ang gagaling nilang mag-English. Ganon ang sabi niya. Kaya nasasaktan ako sa mga taong tumutulig sa mga igurot kasi lumaki ako sa pag-aalaga ng mga igurot. Kaya doon ako magsimulang yung laki ng pagtingin niya sa mga igurot. Parehas kami. Sa aking karanasan sa buhay, marami akong mga kaibigang igurot, mga sundalo ko, nako, maaasahan talaga ang mga igurot. Kaya sabi niya, kahit hindi ko pa nakita si Bantag, nung narinig ko siyang magsalita, na sabi niya, mga igurot kami, sanay kami sa hirap, hindi kami sanay na yung gagawa ng masama para lang yumaman o ano. Alam ko ang igurot, sabi ng si Dr. B, is God-fearing people. Dahil nakita ko mismo kung paano sila magtrabaho. Nakita ko ang buhay nila habang lumalaki ako dyan sa Pinas. So, salamat Dr. D sa iyong suporta. Sabi niya, number 1 supporter ako kay Bantag. Ipaabot mo kay PG Bantag na silent supporter ako dito sa pag-uwi ko sa Pinas, magkikita tayo at magbibigay ako ng tulong, sabi niya kay PG Bantag. Ano ba? Hindi gagawa ng masama ang mga iguro. I agree. Although hindi naman lahat, dahil wala namang perfectong grupo o tribo. But karamihan sa igurot, experience ko ito, experience ni Doktora V, mabay, hindi gagawa ng masama ang mga igurot. Kaya sabi niya, dapat suportahan natin si DG Bantag. Okay? So, nakakatuwa. Sinasabi ko, kung hanggat mari ang tatawag sa akin ay hanggang 5 minutes. Okay? Itong tawag ni Dr. Ravi, dahil naganahan ako sa kanyang mga kwento, umabot po ng 35 minutes. So, exception to the rule. Talagang nakikinig ako. Ang isa ko pang natatawa, sabi niya, parang ikaw na ang aking guro. Parang nag-aaral ulit ako. Pagising ko sa umaga, hahanapin ko na yung vlog mo at doon, makikinig na ako. Tapos kabisado niya ang aking mga vlog at ang mga ganahan siya ay yung spiritual lessons na sinisingit ko sa aking vlog. Kabisado niya yung ABC. Tama yun, sabi niya. Memorize ko yung A. Sabi niya, ang A is admit that you are a sinner.
We believe that Jesus Christ died on the cross and rose again for the forgiveness of our sins. See, sabi niya, commit or surrender. Talagang kabisado niya. Kaya sabi niya, ikaw, general, ang aking teacher. Ako ang estudyante mo. But in reality is mas matanda siya sa akin. At marami siyang may binanggit siyang mga officers, senior officers ko sa AFP, marami siyang mga kamag-anak na mga opisyal sa AFP at saka sa PC. And then, meron din siyang mga kamag-anak na mga judge, mga abogado. Kaya sabi niya, alam ko ang batas. Kasi ako ang taga-prepare ng affidavit ng mga taong nasasakdal o yung mga taong nangangailangan ng hustisya, ginagawan ko sila ng paraan para matulungan. Kaya yung mga paratang kay Bantag, nako, gawa-gawa lang yan ni Rimulya. Hindi ako naniniwala sa mga paratang kay DJ Bantag. So, kanyang panawagan sa akin is, ituloy mo lang ang imong pag-blablag, General, but please, mag-ingat ka dahil ang mga masasama nandyan palagi na pwedeng mag-harm sa iyo. So, salamat, Dr. B, sa inyong suporta sa aming dalawa ni DJ Bantag. So, we are one in our experience, Dr. B, na basta iguro, maasahan. Okay? Hindi, as far as Percy Lapid and Villamor case is concerned, walang kasalanan si DJ Bantag. Kaya ako, tinataya ko ng aking credibility, dignity, honor, whatever, sa pagsuporta ko kay DJ Bantag. Kung mahulog sa bangin si DJ Bantag, I'll go with him. Ibig sabihin, kung may ginawa siyang masama kay Percy Lapid, mali ako at so be it. But my conviction is innocent siya pagdating kay Percy Lapid. May ibang mastermind na nagtatago dyan. Akala mo kung sino siyang malinis. But ang Filipino people, hindi naman bobo. Okay? Napakasimpleng, hindi na kailangang maging abogado para ma-realize ng Pilipino kung sino talaga ang mastermind sa pagpaslang kay Percy Lapid. Ako personally, naawa na rin ako sa pamilya ni Percy Lapid kasi kailangan din nila ng hustisya. Kailangan habang may buboying na nakaupo na SOG, malayo na po ang ating hustisya. Kaya laban lang. Ang panawagan ni Dr. Ravi is laban lang tayo. May binabanggit siyang malaking amount na itutulong daw niya sa Team Bantag pag makauwi siya dito sa Pilipinas. Asahan namin, Dr. Ravi, ang iyong tulong kasi matagal na labanan ito, legal battle. Okay? So, ano ito? February 7. Malapit na yung February 8 na submission ng counter affidavit. Mamaya, mag-vlog ako tungkol yan. Ano ang legal move na naman ng Team Bantag. And I believe God will make a way. Hindi po matutuloy ang determination ng probable cause sa piskalya kasi lutong Macau. See you po next video. Ayan. Assalamu Diba? Ayan po, si General Macanas. Alright. Yun, no? Diba? Diba? Ang ganda po ng ultimo yung kamag-anak po talaga. Intanso. Ayan.
ay nauunawaan at naniniwala po kay Gen.Bantag. Kaya nga. Hi, Sherilyn Regalado, mega love shoutout. Lorna Ohashi, Rosalinda Tandok, ayan, Claire Cruz, Gloria Contino, mega love shoutout. Kamote, Sis Wico, shoutout po sa'yo. Shoutout din sa'yo, brother. Ayan, how you doing? Gloria Contino, Claire Cruz, mega love shoutout. Beth Matudana, GC, mega love shoutout sa'yo. Ayan, Angel Eyes, dear Marilina Heras, mega love shoutout. Miss Jelly Dumaliang, mega love shoutout. Anak ni Carding, mega love shoutout. Ayan. Okay. Row 777, mega love shoutout. Reese, Victoria Bautista, shoutout sa'yo, anak ni Carding. Mega love shoutout. Melby, dear, ayaw talaga magtigil ni Kausing pero isa lang din siyang napudol ni Boboy. Oo, hindi doon ako natatawa pagka nangihingi na siya ng pera. Grabe. Nasaan ang ano mo dyan? Nasaan ang dignidad mo? Abogado ka eh. Naku po, hindi ka naman vlogger na alatingking Pinoy. Kunyari, baka magdadrama ka rin na mamamatay ka na ha? Para mag-ambag-ambag yung mga supporter mo. Bagay, nasa kanila naman yung pera nila yun. General Macanas, dapat malaman ni BBM na hinahangaan mo si General Macanas, dapat malaman mo si BBM hinahangaan ay walang dugong Marcos. Marcos lamang sa papel. Dan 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 dan! Dan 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 dan! Oo mahirap kasing mahirap i-comment sa kanila yan eh. Naku, sabihin naman, may patunay ba kayo? Oo. Malalaman din nila yan, Melby. Oo. Sigurado yan, malalaman nila yan. Although siguro, sa edad niya, sigurado, sinabi na sa kanya yan ng mga tatay-nanay niya. Napakaraming storya ng sa maraming history ng pamilya na yan, di ba? Brother Travelers, mega love shoutout sa iyo, Brother Travelers. Ayan. Kumusta ang Travelers check? Ayan. Mega love shoutout. Andyan ba siya? Welcome dito sa tahanan ni Angga TV Boss Lee. Ayan. Ito po. Tahanan po to na pinagkatiwala po sa amin. Kaya po, ayan. Carmelita Erna. Hello, mega love shoutout po. Ayan. Mega love shoutout. Okay. Whispers in the morning. Diba? Grabe. Pero ninyo. Sige nga, mga kapatid, konting lang po tayo dito. Konting, kung okay lang po sa inyo. Sagutin nyo kung ayaw po. Huwag naman po. Walang problema. I know! Ayan. Hello, brothers. Sama ka ho sa Baguio. Meet up kay Gen.Bantag. Woo! Galing yan. Sana nga. Kailan kayo pupunta? I'll be with you on spirit. Yeah. Malayo po kasi ako eh. Opo. Pero time will come. Naku, talaga po magkikita-kita po tayong lahat. Opo. Ayan mga kapatid, kung sinong malapit dyan sa Baguio, makipag-connect na po kayo ha. Pero aalamin niyo po muna kung ano yung
Kasi naalala niyo pa, di ba traveler check may ano din, may naggawa din ng ano yata yun. Ano ba yun? Wala naman daw alam ng mga legal team ni Bantag. So, syempre, ano din tayo. Okay, pero kung sinabi dyan ni traveler check, meaning na it must be authentic and very safe, no? Pero para po double ano tayo, yan, i-check pa po rin natin mga kapatid ko. Yan. Hello, Brother Val! Kumusta ka na? Yan, pray for Turkey and Syria. Ang daming namatay dahil sa lindol kahapon. Uy, kawawa naman. Ano ba yan? Talaga? Grabe. May cooperation po before tayo umakyat. Wow, ang galing. Ang galing. Oo, good luck sa inyo ha. Stay safe. Ingat po kayo, alam niyo naman. Alam niyo naman, di ba? Ayan. So, tignan po natin ang news. 30. Earthquake, 2023 live. Turkey earthquake, February 6. Ayan po. How are you, Brother Val? Kumusta ka na? Turkey people flee as building collapse in Malatya after second earthquake. Naman. Yung mga kapatid natin sa Turkey, ingat po kayo. At least 3,400 killed in earthquake. Turkish Day of Horror. Ito po live. Ano naman. Ito po ang pakinggan po natin ng mga kapatid ko. Ay, naku. Still on rescue operation sila. Grabe, dali babasahin po natin ang mga kapatid. Massive earthquake hits Turkey and Syria. More than 500 people killed. At least 3,000 people injured. The earthquake was a magnitude of 7.8. Grabe, several high-story buildings had collapsed. Wow. Rescue operation is still underway. Authorities fear there are many still stuck under the debris. Marami kong nasa ilalim. Turkey Disaster Agency has asked for help from international community. Massive earthquake hits Turkey and Syria. More than 600 people and 3,000 people injured in tragedy. Naku. Ciao, amore mio. Ti amo, Dad. Ayan. Rescue operations are underway. Dali, tignan natin yung mga ano nila, mga news. Kawawa naman. Ay, nako. Powerful 7.8 magnitude earthquake that rocked Turkey and neighboring Syria has now claimed at least 3,400 lives. Thousands of others were injured.
Thousands of buildings were toppled, leaving residents trapped under mounds of rubble. And those who did survive are now homeless. They're taking refuge in shopping malls, mosques, and community centers. Grabe.ทำความสะอาดรถของคุณด้วยเครื่องดูดฝุ่นไร้สายยี่ห้อ Dari ko. Okay. In Turkey, 130 miles from the epicenter. Halila district in the southeast, 150 miles from the center, and hours after the first shot. Whoa. The 7.8 magnitude quake first struck at 4:17 a.m. local time. Then, 9 hours later, a second one, 7.5 magnitude, hit on a separate fault line. The lag between quakes meant buildings collapsed around rescue efforts. People didn't know what side of the emergency cordon to stand on, didn't know where to run. Güvenli alana geçiyoruz biz şu an. Vatandaşları da görüyorsunuz. Deprem oluyor gene. Seismic destruction live on television. Everyone became a rescue worker. Gel sen de çabuk gel, çabuk gel. Bırak onları gel. There's no Richter scale equivalent for measuring the human cost of all of this. The death toll for now, 2,600, but that is expected to rise. The injured, 13,000 so far. Thousands of buildings have collapsed, and it was felt across more than 4 countries. Close to the epicenter and earlier in the day, a drive through Kahramanmaraş. Barely a building not damaged or destroyed. Flashes of the now homeless. Instead of roofs, just blankets. In Malatya, another driver captures this. In the same district, the crisis is compounded by the cold. Freezing conditions, both hampering the rescue effort and leaving those without shelter exposed. The residents of a destroyed nursing home huddled together in the snow. Turkey sits on the Anatolian tectonic plate between 2 major fault lines. This makes it a hotbed for seismic activity. In 1999, for example, more than 17,000 people were killed. Turkey's President Erdogan went back further, though, in an address this morning. Said this was the worst disaster in the country for over 80 years and referenced an earthquake where over 30,000 people were killed. This morning at 4:17 a.m., we were struck by the worst disaster of the century, the worst since the 1939 Erzincan earthquake. The fractured politics of the region, both in Turkey and in neighboring Syria, is already becoming a talking point when it comes to how and to whom aid is delivered. 45 countries have so far offered help with search and rescue. Even Ukraine's President Zelensky said he was ready to provide assistance. Britain has sent 76 search and rescue specialists. Çocuk çıktı. Çocuk çıktı. As the world tries to come to terms with the enormity of what's happened, expect individual stories of heartbreak and of resilience and of rescue. Like this little girl. People who survived just because of what house or room they happened to be in. And people who did not,
for the very same reason. Well, the scenes of devastation in Syria are distressingly familiar. But as the emergency workers known as the White Helmets pull people from the rubble today, the cause is a natural disaster rather than the war that's inflicted so much suffering over the past 12 years. Among the quake's victims are people who had already fled violence multiple times. And a warning, this report from our Foreign Affairs correspondent Sikandar Kermani contains distressing images. There are children trapped under the rubble here since 4 in the morning, the narrator says frantically. There's no rescue equipment. They're using their bare hands, he says. From underneath the debris, the voice of a little girl. I can't move, she says. We're coming for you, they promise. But we don't know what happened next. A warm meal, some fresh fruit, and This is Genderis in northern Syria, close to the Turkish border. A third of the town has been destroyed, locals say. The entire town has been consumed by loss and despair. Here, a father mourning a child. There are 12 families trapped here, and no one managed to get out, says this man. You can see the shock on his face. No one has come to help us yet, he adds. We've been digging with our hands since 3 a.m. This young girl was pulled alive from the debris. But stories of hope are overshadowed by those of pain. Her mother, brother, and sister were all killed. Northern opposition-controlled Syria was already in a dire humanitarian situation. For years at the center of the Syrian conflict, bombed and besieged, with millions displaced, now in the midst of freezing weather and a cholera outbreak. The devastation caused by the earthquake has cut across the front lines of Syria's brutal war. Bashar al-Assad's regime now hold most of Syria, including the city of Aleppo. Kurdish forces control significant swathes close to the border with Turkey, as do Turkish-backed Syrian rebels, whilst much of Idlib province is ruled by an armed rebel group accused of links to extremists. In the opposition-controlled towns, the White Helmets, best known for responding to Russian and regime airstrikes, have been at the forefront again. Naku, dapat hindi ka muna matulog sa bahay mo. Baka mamaya gumuho.
May Pilipino din. May Pilipino na ano. Oh my gosh. และขอเตือนครั้งสุดท้ายนะคะว่าเลิกย้อมผมปิดงอก Gano'n na po kayo katagal naka-base dyan sa Turkey? 5 years po. 5 years, opo. Pakwento naman sa amin, kumusta ho ba ang experience ninyo nung kasagsagan ng paglindol? Bale, kahapon po ng madaling araw, alas 3, di pa kami tulog ng asawa ko. So nakahiga po kami, pero nung nag-start na pong mag-earthquake na maano lang siya, pakonti lang, na-ready namin yung katawan namin na lumabas na ng pintuan. So natigil kami sa labas ng pintuan, bumagsak po kami. Doon ako, as in tuloy-tuloy na yung yung paglindol. Na as in talo kami ng asawa ko, natumba kami, nasugat na pa yung mga kamay ko eh. Tsaka nag-start na akong nagsisigaw. Ayun, takbo na kang pababa ng ng apartment. Then ayun, nakita namin na yung first floor as in bagsak na. Kung ilalarawan mo sa amin yung experience ninyo nung gaano ba kalakas ang 7.8 na naramdaman ninyo? Alam ko po, yung kumbaga, yung bahay as in na na po, yung talagang bumagsak na po, na hindi ko na po matandaan eh, as in nagpanic na rin po ako eh. Kasi akala ko madadaganan na kami ng ng pader. Kasi nasa 3rd floor po kami, yung building is apat na apat na palapag. So mula dun sa 3rd floor, syempre mas ramdam sa mas mataas na parte ng building yung lakas ng pagyanig. Mga gaano katagal pa? Po yung Gaano katagal pa pinag-intay ninyo bago kayo nakalabas ng building mula sa 3rd floor? Ay, binilisan po namin na lumabas na. Habang bumababa po kami ng ng hagdanan, talagang yung hagdanan kumbaga nasi-shake na. Ay, kumusta kayo? May mga nasugatan ba? May nasaktan ba sa miyembro ng pamilya? Ikaw, kumusta? Meron po yung yung asawa ng kapatid ng asawa ko na natamahan, napuruhan ng sa ulo na duguan. Nagkaantay kami ng ambulance, walang dumating. Yung pala yung hospital dito na na rin, bumagsak na rin. Yung building na pinapakita dun sa video mo, yun yung mismong tinitirhan ninyo. Opo. Yung bang building, pwede pa ro bang mabalikan, matuluyan yan ulit, matirhan? Hindi na po, wala na po. Di na po na namin matitirhan yun. Ay, paano kayo ngayon? Wala po, nasa loob po kami ng sasakyan. Yung iba po, nag-stay na po sa sa open area, gumawa sila ng tent na maliit. Winter pa naman ngayon, sobrang lamig. O, paano daw yung sitwasyon ninyo yun? Titigisin ng nag-aantay po kami ng tulong. May paunang tulong na ba? Wala pa po, kasi sabi nila after 1 week pa daw po. Ay, Mariosep. Ay, paano yung paglipas ng magdamag ninyo ngayon? Kung winter rin nasa sakyan lang kayo, ay di... Wala. Sobrang lamig po eh. Tsaka umuulan pa.
Eh may mga bata nagkakasakit. Wala bang evacuation center na pwedeng tuluyan pansamantala? Wala po, wala. Kami na po gumawa ng tent. Meron bang Filipino community dyan na pwede kayong magtulong-tulungan nating mga kababayan? Meron po, kaso apektado rin po sila. Wala na rin po ako ng contact yung mga kaibigan ko eh. Wala ring signal ng telepono ng kuryente? Opo, wala po. Walang kuryente ngayon eh. Opo, meron na bang kumausap sa inyo mula sa opisyal ng Philippine government? Wala po. O sige, samantalahin natin ang pagkakataon, baka may nakikinig sa atin or nanunood na maiparating ang inyong mga pangangailangan dyan sa apektadong lugar sa Turkey. Miss Caroline. Opo. Nag-message ako sa mga Pinay na sa ibang part ng Turkey na kung pwede, humingi sila ng tulong sa Philippine Embassy. Na kailangan namin ng dito, ulan, kumot, importante yung blanket, tubig, pagkain, saka emergency light. Miss Caroline, yung lugar ninyo dyan sa Turkey, nasaan kayo at gaano kayo kalayo sa Philippine Embassy? Nasa southeast part po kami ng Turkey, bali kapitbahay namin ng Syria. From ang Philippine Embassy, Ankara, from here is 9 hours ang biyahe. Malayo. Ubod ng layo pa pala, wala na ibang pwedeng malapit-lapit na opisina pa ng gobyerno na pwedeng mahingan ng tulong? Wala na po. Kasi po, hindi lang po dito ang apektado eh. 10 city po ang affected na malapit dito sa amin. 10 city. Opo. Meron ba kayong mga naitabi man lang na pagkain na pantawid hanggang nag-iintay kayo ng... Grabe. Yan, dapat dyan, ayan, dyan mo gamitin yung pera ng bayan. Mr. PBBM, dyan po kayo magpunta. Yan po, magdala po kayo ng maraming pagkain, yung pong eroplano. Gamitin nyo po dyan ngayon yung yaman ng bayan. Kaysa po sa mga, hindi na po ako hindi ko na po i-digrade. Hindi ko na po sa ibang Ano na lang po, makikiusap na lang po kami. Okay po? Hindi na po kami magsasarcastic. Pero ito po, dyan po kayo magpunta, Mr. President Bongbong Marcos. O kaya po, dahil may biyahe naman kayo sa Japan, magpadala po kayo dyan, paggamit niyo po yung jet ng presidential jet. Dalan niyo po lahat ng kailangan ng mga kababayan natin doon. Mong Pilipino, gaano kalapit or gaano kalayo? Meron po dito sa medyo malapit-lapit sa akin. About 10 10 bahay, mga ganun. Nasa sila, nakatira sila sa tent din. Itong kinalalagyan mo ngayon, sasakyan nyo ba ito or tent? Sasakyan po namin ng asawa ko. Yung iba po nasa tent. Kasi hindi kami magkasya dun eh. So dami rin. Opo. Itong sasakyan ninyo, bali ikaw may winter, may gasolina pa ba kayo? May heater pa bang pwedeng ipantawid? Ay, tinitipid nga namin yung gasolina eh. Kasi baka bukas po luluwas kami. I-try namin na lumabas ng city, pupunta sa ibang syudad. Kasi sabi nila yung daan daw na palabas ng Hatay, sira-sira na daw eh. Dyan ba sa inyo, yung mga gasolinahan ba'y wala na ring supply ng gasolina or hindi talaga wala na po. Kasi bumagsak na po eh. Yung gasolinahan, wala na po.
Ibig sabihin kung lalabas kayo ng inyong lugar ngayon, yung gasolinang ibibiyahe niyo, aabot ba kayo palabas? Ayun nga po titingnan lang namin kung meron pa, kung wala ito namin na alam. Miss Caroline, saan kayo din sa Pilipinas? San Fernando, La Union po. O nakausap mo na ba yung mga kamag-anak mong taga San Fernando? Opo, nakausap ko na po sila. O kasi baka nag-aalala yan sa inyo dyan sa Turkey, ano? Opo. Baka may mensahe ka sa kanila at nanonood para hindi naman ikangay masyadong mangamba bagamat alam natin yung epekto ng 7.8 sa inyo ngayon. Opo. Okay naman po kami dito. Kaso nga lang, ang problema, yung lamig, di namin kaya. Wala pang mga relief goods. Sinabi ko lang yung mga parents ko na na okay naman kami dito. Sige, nasa inyo ang pagkakataon, Miss Caroline, iparating natin sa Philippine Embassy, sa gobyerno, yung pangangailangan po ninyo at kami 9 hours pala ang layo sa embahada, kung gugustuhin, baka naman maabot nila kayo dyan sa pinakamabilis na paraan. Opo. Sige po, manawagan po kayo sa ating mga opisyal ng gobyerno sa Philippine Embassy. Sir, Ma'am, Philippine Embassy of Ankara, kailangan po namin ng tulong nyo kasi may mga Pilipina po dito na affected. Lalo na yung isang kaibigan ko na isang Pinay dito sa amin na galing lang siya na nagkakasakit. Kailangan niya ng blanket. Tsaka tubig. Yun ang mas kailangan kasi galing siya ng sakit may mga ibang part pa po ng Antakya na wala. Ewan ko, tulala pa rin ako sa nangyari. Miss Caroline, anong oras na dyan? Mag-alas 2 na po. Nang? Madaling araw. May aftershock pa po Ay, neryoso. Every 1 hour yung interval ng aftershock, kaya nakakatakot. Malalakas pa rin? Opo, malakas yung aftershock na. Wala ba kayo, Caroline, na parang group chat ng Filipino community na direktang connected sa Philippine Embassy? Kasi sa ibang mga bansa, may ganun para yung access sa mga opisyal natin mabilis. Wala po. Wala po Ay siya, makikibalita kami ulit sa inyo. Mag-iingat kayo dyan ha. Maraming salamat sa oras at sa pagkakataon. Sana'y na... Grabe. Umakit na sa halos 4,000 ang patay sa Turkey at Syria matapos yanigin ng magnitude 7.8 na lindol kahapon. Nagpadala na ng tulong ang iba't ibang bansa bilang ang Pilipinas sa mga apektadong lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvin. Padala naman daw ng tulong. Napuno ng iyakan kagabi sa Turkey matapos mabaon sa mga gumuhong gusali at bahay ang mga residente dahil sa magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa bansa nitong Lunes. Ang ilan sa mga nakaligtas sa pagguho, sinusubukan makipag-usap sa mga residente at kaanak na natabunan ng gumuhong gusali. May ilang pangkay din ang nagkalat sa lugar habang naghihintay ng rescue team na maaaring kumuha sa mga ito. Pahirapan daw pagsagip sa mga biktima ng lindol dahil sa napakalamig na temperatura dulot ng winter season. Sa huling tala ng mga otoridad, umabot na sa mahigit 2,000 ang patay sa Turkey dahil sa lindol. Tinatayang nasa 13,000 naman ang sugatan. Pero babala ng World Health Organization, posibleng tumaas ng 8 beses ang bilang ng mga nasawi sa pagpapatuloy ng rescue operations. Noong taong 1999, huling nakaranas ng malakas na lindol ang Turkey kung saan umabot sa mahigit 17,000 kataong nasawi dahil sa magnitude 7.6 na lindol. Sa Syria naman, nakatabing bansa ng Turkey, pumalo na sa mahigit 1,000 namatay dahil sa lindol. Nahihirapan din ng mga otoridad na magsagawa ng search and rescue dahil sa kakulangan sa gamit para sa pagtatanggal ng mga gumuhong gusali.
Nagpadala na rin ng tulong ang Greece, Iraq at ibang bansa sa mga bansang napinsala ng lindol. Pati ang Pilipinas, magpapadala ng mahigit 100 tauhan mula sa iba't ibang ahensya papuntang Turkey ayon sa Office of Civil Defense. Magkakasama yung ibang mga ahensya from DOH, from NMDA, meron silang expertise kasi sa collapse structure, ibig sabihin mga nabuong mga buildings. And then kami, of course, for logistics and coordination ng Office of Civil Defense. Magtutulong din yung mga ibang ahensya natin. So, kasi kailangan doon manpower eh. Nakikipag-ugnayan na raw ang OCD sa Department of Foreign Affairs para sa pagpapadala ng mga tauhan ng Pilipinas sa Turkey. Nagpaabot din ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos sa mga bansang Turkey at Syria. Handa raw ang Pilipinas na tumulong sa mga apektadong bansa. Sa ngayon, wala pang natanggap na ulat ang Embahada ng Pilipinas sa Ankara, Turkey ng mga Pilipinong nasawi mula sa lindol. Patuloy naman na nakikipag-ugnayan ang Embahada sa mga Pilipino sa iba't ibang probinsya sa Turkey para siguruhin ang kanilang kaligtasan. Nasa 4,000 Pinoy daw ang kasalukuyang naninirahan doon. Salamat po PBBM. Salamat po sa pakikiramay ninyo. Salamat po. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5. Para magbigay ng detalye tungkol sa nangyaring lindol sa Turkey, makakausap po natin si FIVOX Director Dr. Teresito Bacolcol. Magandang umaga po, Dr. Bacolcol. Doc? Yes, ma'am. Arama kurtarma çalışmalarına doğru giderken 2 defa yüksek şiddetli bir artçı sarsıntı meydana geldi ve hemen sol tarafımda gördüğünüz bina yerle bir oldu. Yine tozlu var içerisinde bir vatandaş da four earthquakes one after the other in a very short span of a day. Yan, meron na naman daw pong bago. Another earthquake strikes Turkey today. Kawawa naman. Grabe. Ay, nako. Paano bang, nako po. Ang dami na dapat padala doon lahat ng natin. Dapat, madali po magsalita eh. Minsan kasi nga, tayo ng ating instinct. Pero, diba, dapat padala doon lahat. Yung tama po yung sabi ng manpower po ang kailangan ngayon doon. At syempre, yun nga po. Dapat yung mga manpower din, isang malaking eroplano, may pagkain, kumot, tubig. Yun po. Dapat ganun kasi, oh dear. Yung mga kapatid po natin na nandun, sana po safe kayo. Titignan pa po natin kung may mga kapwa tayo na Pilipino na magsasabi na nila.
Sa South po kasi ito eh, malaki po kasi ang Turkey din eh. Eh mostly po siguro ng mga kababayan natin na doon sa ano sa malapit sa Ankara sa capital. Opo. Oh dear. Kawawa. Kawawa naman. Kawawa po ano. Kawawa po lahat yung nandun na tinamaan. Natural disaster na yan. Yan po ang ano dyan eh. Wala na pong distinction yan eh. Kaya po dapat ang ano bawat bansa po talaga magpunta doon ngayon. Hindi na po Again, the details of what is the shift in the tectonic plate and all of that will come in a while. But for now, the focus, not just for the administration in Turkey and Syria, but also for the global community has been to ensure Another that earthquake has struck Turkey. We're talking about four earthquakes now, including aftershocks. 5.9 on the Richter scale. That's the magnitude. Remember when an earthquake, the first one that took place was about 7.8. Even an aftershock, if we can call it, even though this is an earthquake, it's 5.9. Buildings that are already ravaged. And news is not looking good in Turkey, Syria, and its adjacent nations, while India has sent out immediate aid and help of the NDRF teams and equipments and personnel. Time is running out also for the survivors there. I do not want to only bring you disturbing news because amid all these tears and horror, there is miracle too. People have been rescued. Look at the tears of joy of being able to pull out alive children specifically who've been able to be brought out from those cracks. Look closely on your screen, 3 visuals. A group coming to hug each other. Most likely these are either parents, relatives, locals, just strangers, but also rescue team personnel who are drilling to find out if they can hear anyone. Dog squads have also been sent out, for example, by India. These are snow-clad areas. We're trying to give you as many visuals as possible. And in these, take a look closely now. This is a fresh visual on your screen right now, and this is important. The reason we are showing you is this is a road between Gaziantep and Adana city, the two cities that have faced maximum damage. This road has completely collapsed. What does this mean? Any sort of perhaps communication or equipment that could be sent, any passage that the road can be used, that road has completely collapsed. What else do you see? These are snow-clad areas. It's the Oh peak my winter season gosh. right now Hindi for talaga Turkey pwede too. So mag-drive. of course these Putol. areas completely Hi, packed Mayumi in snow. dear. We can see the transport that has fallen, the buses that have fallen, the roads have caved in. These roads are likely to be used to connect Gaziantep with the city of Adana. This shows that how the damage is not just about urban residential areas, but even on the hill. The road has completely caved in. It has gone, as it looks like, on a deep gorge. You can see a bus down there. We'll try and get more details on that. Our hope and prayers from India to the people of Turkey and Syria. And remember, this is in many ways, while a natural disaster that the earthquake is, it's very difficult to predict. But is many across Turkey and Syria are also asking questions on the urban development, on the buildings that are constructed in these areas. All of that are also questions, but that will crop up later for the administration to take care of. For now, the earthquake has completely flattened urban areas where the buildings, even high-rise, have come tumbling down. And all of this happening within seconds. Another earthquake has jolted Turkey right as I speak. This, remember, also includes aftershocks. So once there is a massive earthquake of 7.8 magnitude, there are likely to be aftershocks. And within one day, that aftershock has come. And about 5.9 magnitude earthquake on the Richter scale has hit Turkey again. This is another earthquake which actually means 4. It can be a part of the aftershocks, but at even 5.9, it will be it will be a strong tremor that is felt. And in buildings that are already in a dilapidated condition, there are injured, there are homeless, there are people who must be under the debris right now. And quake measuring 5.9 has struck central Turkey. Let's go across to our foreign affairs editor, Geeta Mohan, for the latest on that. Geeta, can you tell us more details about this fourth earthquake that has taken place in Turkey? Well, that's right. These are initial reports that are coming in. It is an earthquake, and the fourth one at that. Tremors and shock waves have been felt across
across the region in various parts and various countries as well, Pooja. But Grabe. Grabe. Scenes of devastation unfolding right now in Turkey and Syria after what's being called one of the most powerful earthquakes to hit the region in a century. More than 1,600 people were killed and thousands were injured when the massive quake struck Turkey's Gaziantep province early on Monday morning. And with an unknown number of people still buried beneath the rubble, that number could rise dramatically. We do not know how far the number of dead and injured will rise, as debris removal works continue in many buildings in the quake zone. Our hope is that we will recover from this disaster with the least loss. Let's get more now on how this particular region is affected by seismic events. I'm joined by Stephen Hicks, a seismologist at University College London. Stephen, as we're talking to you, we're just seeing a lot of the rescue workers, and one of the shots that we have seem to leave the site. They seem to be moving away with some speed. Why that is, we don't know. Maybe there's a fear that there could be further collapse that's happening. It is very unstable, or potentially further aftershocks. Stephen, in terms of the aftershocks that we've had, there were a number straight after the quake. Could there be aftershocks happening still? So straight after the earthquake, about 11 minutes after, there was a magnitude 6.7 aftershock. And generally for most earthquakes, on average, we expect the largest aftershock to be 1 unit of magnitude less than the main shock. So hopefully that largest aftershock 11 minutes after might be the largest aftershock it gets in the area, but we really can't completely rule that out. But there will be tens of thousands of aftershocks still occurring in the coming weeks to months, but those will, their number will gradually decrease over time. So that was the aftershock that was about 6.6, which in itself is substantial, but you're hopeful that would be the worst of this particular quake. Yeah, I mean, when we look at past earthquakes, on average, that would be the case, but we can't, there's a small, percent chance that there could be stronger aftershocks, or even a really small chance that there's another earthquake larger than the main shock. We can't completely rule that out. And this is on a fault line. No warning quake of this nature. There's no way to predict that this could have happened. No, sadly, we can't predict earthquakes accurately in space and time. We can't pinpoint exactly where and when an earthquake will happen. This region of fault was sort of identified in some scientific papers that there's potential for a large earthquake, which we've seen today. But again, they can't predict exactly when they are going to happen. They just knew the hazard was there. But it's definitely, when I was woken up this morning by the alert that this earthquake had happened, it's just a complete nightmare scenario. As a seismologist, you know what earthquakes are capable of over many, thousands of years, but this is just, But we begin with breaking news: an earthquake on a terrifying scale. Officials say it's a magnitude 7.8 quake centered near the border between Turkey and Syria. And there have been multiple strong aftershocks. More than 1,300 people are dead, and that number is expected to rise as rescue workers dig through the rubble. It's one of the strongest earthquakes ever to hit this area, and there's reports that it was felt up to 1,000 miles away. MTS Tayyab has the very latest. The scale of the devastation is hard to fathom as rescue workers desperately search for survivors in the biting cold. Some people, still trapped under the rubble, are posting videos of themselves on social media begging for help. The early morning 7.8 magnitude earthquake struck as most people slept. Since then, there have been dozens of aftershocks, the most recent and strongest measuring 7.5. So little has been spared, including the city of Gaziantep's historic castle, which has stood for over 2,000 years, parts of it now in ruins.
just over the border in the last rebel-controlled corner of Syria, which is packed with some 4 million people displaced from the country's long and brutal civil war. Even more misery as the smallest survivors are pulled from the rubble, and as hospitals overflow with the injured and the dead. The opposition's Syrian civil defense, known as the White Helmets, are no stranger to rescuing people from large-scale destruction, but even they have never witnessed anything like this. Northwest Syria now, it's a disaster area. We need help from everyone to save our people. Turkey sits on one of the world's most active fault lines and is frequently shaken by earthquakes. Back in 1999, around 18,000 were killed when a powerful quake struck the northwest of the country. Now, for those of us who have reported extensively on the Syrian war and from eastern Turkey, I can tell you there are few places on earth that are home to as many millions of people already traumatized and displaced by war than there. And now this massive disaster, making matters even worse. The earthquake comes as the Middle East is experiencing a bitterly cold snowstorm that is expected to last all week. David. The context matters. Thank you, MTS. Vision problems. Try adding this. Yeah. Yet another earthquake of magnitude 7.6 has hit southern Turkey at 1:24 p.m. local time. This comes hours after over 1,500 people were confirmed dead after a strong 7.8 magnitude earthquake had jolted Turkey earlier. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin via Zoom si Philippine Ambassador to Turkey, Maria Elena Algabre. Magandang gabi po sa inyo, Ambassador Algabre. Magandang gabi po, Miss Pia. Ma'am, I understand you are nasa embassy po kayo ngayon. Nasa embassy po ako kasama ng lahat ng mga empleyado ng embahada. Okay. In fact, nandito po kami, parang gumawa kami ng command center. Alright. And when the earthquake struck, nandun po kayo sa embassy or nasa kanya-kanya pong mga bahay tapos tumakbo na lang kayo doon? Miss Pia, at the outset, pwedeng masabi ko na ang Embahada ng Pilipinas ay nakikiramay sa mga mamamayan ng Turkey dahil sa malakas na lindol na nangyari ngayong madaling araw at 4 a.m. We hope for the speedy recovery ng mga nasaktan and our deepest sympathy sa mga namatayan. Yes, kaninang umaga, lahat kami ay nasa mga kanya-kanyang bahay. Dito sa Ankara, hindi masyadong na-feel ang lindol. Yung iba sa amin, naramdaman nila, yung iba hindi. Pero sa Gaziantep, as you said, mga 7.4 ang magnitude ng earthquake. This is in the southeastern part of Turkey. Mm-hmm. And can you tell us, ma'am, before we talk about the Filipino community there, what is the terrain like in Turkey and yung mga buildings halimbawa? Although we can see the video, there are several high-rise buildings. Can you describe what it's like for those who have not yet been to Turkey? Doon sa region na yon, Anatolia at saka doon sa region na southeastern, is more of a hilly, yung steppe, mostly on grassy lands. This is the border na kasi towards Syria na So, fairly safe ang topography. Tapos, maraming mga residential building, high-rise residential building. So, yung mga gumuho, based sa mga informasyon sa mga Pilipino, particularly gumuho yung mga luma ng building. Na residential. Okay. And the Filipino population, ma'am, how many Filipinos do we have there in Turkey? Sa buong Turkey po ay may official data, 4,006 Filipinos. Mostly in Istanbul, Ankara, and Izmir. Dito po sa region na to, may mga 248 Filipinos based po sa ating consular data. 248 Filipinos in the region that was hit hard by the earthquake? So particularly po sa Gaziantep, yung epicenter,
may 29 Filipinos po tayo doon. Alright. Have you heard from them? Meron na po bang balita mula sa kanila? As soon as we heard the news po, we mobilized our team. Meron po kaming existing na po ito WhatsApp group sa mga Philcom. So pinagtatawagan na po. At ako din po, personally, pinagtatawagan natin yung mga Filipinos na nandun, particularly po sa Gaziantep, sa Adana at Mersin, and we will continue to do so po. Alright. At so far, sabi nila, based sa mga reports nila, wala pong casualty na Filipino. Of course, yung iba po lumipat po ng building, kamukha po doon sa Gaziantep. Hindi po nasira ang building, kaya lang po sira lahat sa bahay nila. Tatatakot sila dahil medyo luma na rin yung building. So lumipat sila ng building. Itong 4,000... Sige po, sorry ma'am, go ahead. Yung iba po, meron pong ilan na nagpunta po sa mga center, assistance center. Ma'am, ito pong 4,006 na number of Filipinos who live there. These are all documented, of course. And if this is documented, so are there undocumented Filipinos there also? Meron din po. Meron din po. This number po is based on the Turkish Statistics Agency, yung 4,006, as of December 19, 2022. Alright, December 2022. And their jobs, ma'am, are what? Itong 4,006 Filipinos. From household services, in hospitality, or some are married to Turkish people. Some are students. Okay, let's go back, ma'am, to the earthquake. We were reporting earlier that this is the first of this kind of an earthquake in about 100 years, a century. Can you describe more to us what the situation is like there? Immediately po, ang gobyerno ng Turkey, particularly yung Emergency and Disaster Management Office at saka lahat po ng sangay ng gobyerno, minobilize na po ng gobyerno ng Turkey. So far po, ang alam namin, mga civilian flights to say mga areas ng Maras, Gaziantep, and Hatay were cancelled. Pero umaandar po ang electricity at internet connection, meron din naman po. Even in the areas that were struck, that were hit hard by the earthquake? Grabe. Skip. Balita sa frontline. Inflation ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo lalo pang lumobo ngayong Enero. Video ng staff ng NAIA na tila kinikilig habang kinakapkapan ng mga miyembro ng K-pop group na Enhypen, ginulan ng batikos mula sa galit na fans. Sinigin na magnitude 7.8 na lindol kahapon. Nagpadala na ng tulong ang iba't ibang bansa kabilang ang Pilipinas sa mga apektadong lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualmen. Napuno ng iyakan kagabi sa Turkey matapos mabaon sa mga gumuhong gusali at bahay ang mga residente dahil sa magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa bansa nitong Lunes. Ang ilan sa mga nakaligtas sa pagguho, sinusubukan makipag-usap sa mga residente at kaanak na natabunan ng gumuhong gusali. May ilang pangkay din ang nagkalat sa lugar habang naghihintay ng rescue team na maaaring kumuha sa mga ito. Pahirapan daw pagsagip sa mga biktima ng lindol dahil sa napakalamig na temperatura dulot ng winter season.
Sa huling tala ng mga otoridad, umabot na sa mahigit 2,000 ang patay sa Turkey dahil sa lindol. Tinatayang nasa 13,000 naman ang sugatan. Pero babala ng World Health Organization, posibleng tumaas ng 8 beses ang bilang ng mga nasawi sa pagpapatuloy ng rescue operations. Noong taong 1999, huling nakaranas ng malakas na lindol ang Turkey kung saan umabot sa mahigit 17,000 kataong nasawi dahil sa magnitude 7.6 na lindol. Sa Syria naman, nakatabing bansa ng Turkey, pumalo na sa mahigit 1,000 namatay dahil sa lindol. Nahihirapan din ng mga otoridad na magsagawa ng search and rescue dahil sa kakulangan sa gamit para sa pagtatanggal ng mga gumuhong gusali. Nagpadala na rin ng tulong ang Greece, Iraq at ibang bansa sa mga bansang napinsala ng lindol. Pati ang Pilipinas, magpapadala ng mahigit 100 tauhan mula sa iba't ibang ahensya papuntang Turkey ayon sa Office of Civil Defense. Magkakasama yung ibang mga ahensya from DOH, from mga NMDA, meron silang expertise kasi sa collapse structure, ibig sabihin mga nabuong mga buildings. And then kami, of course, for logistics and coordination ng Office of Civil Defense. Magtutulong din yung mga ibang ahensya natin. So, kasi kailangan doon manpower eh. Nakikipag-ugnayan na raw ang OCD sa Department of Foreign Affairs para sa pagpapadala ng mga tauhan ng Pilipinas sa Turkey. Nagpaabot din ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos sa mga bansang Turkey at Syria. Handa raw ang Pilipinas na tumulong sa mga apektadong bansa. Sa ngayon, wala pang natanggap na ulat ang Embahada ng Pilipinas sa Ankara, Turkey ng mga Pilipinong nasawi mula sa lindol. Patuloy naman na nakikipag-ugnayan ang Embahada sa mga Pilipino sa iba't ibang probinsya sa Turkey para siguruhin ang kanilang kaligtasan. Nasa 4,000 Pinoy daw ang kasalukuyang naninirahan doon. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5. Para magbigay ng detalye tungkol sa nangyaring lindol, Australia will join international humanitarian efforts in the Middle East after Turkey and Syria were rocked by 2 massive earthquakes. The death toll from the twin tragedies has now surged past 4,000, with thousands more buried. Rescuers still digging through the rubble as we go to air tonight, scrambling to find survivors. The second quake struck just hours after the first in Turkey's south near the border with Syria. Tremors have been felt in Israel, Lebanon, Cyprus and as far as Egypt, with the Middle East now bracing for more deadly aftershocks. Now a warning, this story is confronting. Their cities caved in around them. A century of history vanished as building after building in town after town collapsed. What is left is untold human suffering on an incomprehensible scale. Turkey and Syria are disaster zones with predictions the death toll could easily reach 20,000 people after the 2 monster earthquakes. The first came in darkness. The 7.8 magnitude quake hit early in the morning. The second, only a few short hours later, was almost as powerful but just as devastating. The shockwave captured in this live report. The majority of victims are in Turkey, where the president says the country has suffered its worst catastrophe since 1939. Prime Minister Anthony Albanese has announced $10 million in aid. This Sydney man is believed missing somewhere in the quake zone. Tens of thousands of others are likely still trapped under the rubble, and freezing conditions means chances of survival are slipping away by the minute. This woman's daughter and grandson are missing. Please help, she wails. We cannot hear them. In Syria, there is utter despair. Already scarred by a decade-long civil war and humanitarian crisis, the country is simply broken. It's very difficult task for us. We need help. We need the international community to do something to help us
Hospitals cannot cope with the wave of victims and their injuries. Most of Osama Abdul Hamid's neighbours died when their 4-story building collapsed. His wife and 3 children ran for the exit, where a wooden door fell on them and shielded them from the debris. God, he says, gave me a new lease on life. European nations have answered aid appeals with rescue crews, doctors and essential supplies being rushed to both countries. As the Middle East braces for more aftershocks, Turkey sits on volatile fault lines. In 1999, 18,000 people were killed in a series of massive quakes. The Turkish president has declared 7 days of national mourning, and Syria is expected to do the same. 2 countries bound by twin tragedies and enormous loss. John-Paul Gonzo for 10 News First, London. For the very latest on the ground in eastern Turkey, we go live now to our correspondent in Adana, Melda Dogan. Melda, the death toll there just keeps climbing, of course, but what's the latest information you have? Well, hopes are shedding away as time passes. We see the building right behind me that had... Wala pa pong sinasabi na nasawi tayo na kababayan. Tingnan po natin, nire-research ko ng konti. Tama ng malalakas na lindol ang Turkey at ang Syria. Tinatayang tataas pa ito sa mga susunod na araw habang patuloy na hinuhukay ng rescuers ang libo-libong gumuhong building para maghanap ng mga naipit. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad. Agad nagpulangsan ang mga tao nang biglang gumuho ang gusaling ito sa Turkey nitong Lunes ng hapon. Isa lang ito sa libo-libong gusaling napinsala matapos iyanigin ng 2 malakas na lindol ang bansa. Tumama ang isang magnitude 7.8 earthquake sa Turkey kaninang madaling araw, bago sundan ng magnitude 7.6 na lindol noong hapon. Doble tuloy ang kalbaryo ng rescuers para hanapin ang mga naipit sa mga bumagsak na gusali. Ayon sa Disaster Agency ng Turkey, sumampa na sa 1,000 ang nasawi dahil sa pagyanig, habang halos 3,000 gusali ang napinsala. Ito ang pinakamalalang lindol na tumama sa bansa matapos ang mahigit 2 dekada. Sa lakas ng lindol, nadamay rin ang ilang lugar sa Syria. Sa isang gumuhong gusali, isang bata ang nailigtas ng rescuers habang hinuhukay ang debris para hanapin ang mga biktima. Sa ngayon, mahigit 250 na ang nasawi sa lindol sa Syria, habang mahigit 600 ang sugatan. Tinatayang tataas pa ang bilang na ito habang patuloy ang rescue operation sa bansa. Halos lamunin naman ng apoy ang langit sa laki ng mga wildfire sa Chile. Ayon sa mga otoridad, umabot na sa 8,000 hektarya ang napinsala ng mga nagkalat na forest fires sa bansa. 24 na rin ang naitalang patay dahil sa mga sunog. Humingi na ang Chile ng tulong mula sa ibang bansa para makontrol ang mahigit 200 wildfires. Hirap na raw kasi ang mga bumbero dahil sa malakas na hangin at matinding heatwave. Nangako naman ng mga bansa gaya ng US, Argentina, Ecuador, Brazil at Venezuela na magpapadala na ito ng tulong sa Chile. Nakuha na naman ng lalaki mula South Carolina sa US ang pinaghihinalaang Chinese spy balloon na nalaglag mula sa langit. Yan ay matapos itong paputukin ng isang military fighter jet. Pinabagsak na kasi ito ni US President Joe Biden matapos itong maispatan na paikot-ikot sa US airspace nitong mga nakaraang araw. Una nang nagbabala ang Pentagon na huwag pabagsakin ng balon dahil baka may peligro ang malalaglag na debris mula sa balon. Kaya naman, tinempuhan munang makalipad dito sa ibabaw ng dagat bago ito pinabagsak.
Okay, mga kapatid. Ay, ay, ay. Ayan. Okay. Ito yung huling babala ng mga lolo. Hanggang po natin. Ice from your freezer combined with an hot Himalayan ice hack can electrify your metabolism. Hindi kayo sumusunod sa mahal na rina at mahal na hari. Ikaw, madilim sila at ang iyong asawa na si Diri sila. Bakit hindi kayo sumusunod sa mahal na rina at mahal na hari? At bakit kayo nagtatandak ng meeting na pulot mula sa mahal na rina at mahal na hari? Oo, ito napakinggan na po natin. Malaking Bakit 19 hours ago? pinagkagawa niyo. Ha? Sumusobra na talaga kayo. Ano ba talaga ang gusto niyo? Ayan, ayan po. Then ano na natin yan, napakinggan na po natin. Ayan, so yung mga kapatid, inano ko po yung mga Tagalog na news. Ano po, as of now, wala pa pong naikatala na nasawi tayong kababayan, no? Pero napakarami pa mga turkeys na ano na po, 4,000 na. 4,000 na po yung nasasawi at over 16,000 po ang sugatan. Ayan. Ayan po. Nakakaawa naman. Ayan po. So, ito po. CIA, China preparing to invade Taiwan. Nako. Paktay tayo kaya. Kaya pala siguro kailangan magpunta sa atin ng Amerika at mag-ano na dahil sila tutulungan po nila ang Taiwan. Oh. Ito pakinggan po natin. Naku. Pero ewan ko po. Hindi po ako expert sa political pero kung tatanungin niyo po ang mga normal na tao, ang sasabihin po lagi, enemy to no one. Diba po? Ayan, CIA, China preparing to invade Taiwan. Three days ago. Nako po. Countries are increasingly wary of China, which is continuing its military buildup. The head of the U.S. Central Intelligence Agency is warning of China's intentions in the Indo-Pacific. William Burns says
President Xi Jinping appears to be readying for an invasion of Taiwan by 2027. We know as a matter of intelligence that he's instructed the People's Liberation Army to be ready by 2027 to conduct a successful invasion. Now, that does not mean that he's decided to conduct an invasion in 2027 or any other year, but it's a reminder of the seriousness of his focus and his ambition. Burns warned she should not be underestimated. Bakit po kayo bakit po kayo kaya ba magtatayo kayo ng base Amerikana na naman sa Pilipinas para po paghandaan nyo rin? Ito po kayo manggaling sa sa Guam. May naman po kayo dun, may base din kayo sa Guam. Doon na lang po kayo manggaling. Huwag na po kayo magtayo ng dito. Grabe naman itong mga Amerikano na to. Di pag magkakaroon ng conflict, magagalit ang China, di paano, babanapan ng Pilipinas? Mapagtatanggol niyo ba kami? Said she is closely watching Russia's invasion of Ukraine and is likely unsettled and a little sobered by the performance of the Russian military. Meanwhile, French naval commanders have also been tracking Chinese maritime activities. In April, they're sending one of their largest vessels, Dixmude, to join drills with their allies and partners in the Bay of Bengal in the Indian Ocean. The crew will hone their skills alongside others from India, the US, the UK, Australia, and Japan's Maritime Self-Defense Force. La mission Jeanne d'Arc, comme je l'évoquais, est une mission cette année. Our mission this year will cross all oceans, and in particular the Indian Ocean and South Pacific, which, in many ways, are strategic hotspots. Névralgique, stratégique à bien des égards. Mokar has seen more cooperation between France and Japan, a partnership he describes as efficient and effective. He says French sailors want to ensure maritime security and are capable of countering any threats. Meanwhile, American officials say a Chinese spy balloon is flying over the United States. They've been tracking it for days, but the Pentagon has advised the president not to have it shut down. The Defense Department says it detected a surveillance balloon traveling at an altitude well above commercial air traffic. It entered airspace over the continental U.S. several days ago and was spotted above the western state of Montana on Wednesday. Montana is located along the border with Canada. The state has the Rocky Mountains and a U.S. Air Force base that operates intercontinental ballistic missiles capable of carrying nuclear warheads. A Pentagon spokesperson said the U.S. government acted immediately to protect against the collection of sensitive information. U.S. television network ABC quoted a senior government official as saying the balloon is about the size of 3 buses and is equipped with electronic devices. It also quoted a Pentagon official as saying balloons have flown over the U.S. several times in the past few years, but the latest one appears to be staying longer. The Washington Post quoted an intelligence source as saying similar balloons carrying guidance systems were previously detected over Hawaii and Guam. President Joe Biden reportedly decided not to order it shot down because of fears that falling debris could harm people on the ground. Republican lawmaker Mike Gallagher, who chairs the Select Committee on China in the House of Representatives, issued a statement on the balloon. He said the incident, which occurred just days before Secretary of State Anthony Blinken's visit to China, not only violates U.S. sovereignty, but also shows the Chinese Communist Party's recent diplomatic overtures do not represent a substantive change in policy. A senior Defense Department official said the balloon has been flying over sensitive locations to collect information, but played down the intelligence value of that data. The official said Washington has communicated to Beijing the seriousness with which we take this issue.
Leaders in Manila have granted U.S. forces access to 4 more of their military bases. The deal comes weeks after President Ferdinand Marcos Jr. was busy boosting ties with Beijing. U.S. Defense Secretary Lloyd Austin met Marcos in Manila on Thursday. The two agreed to increase the number of military bases the U.S. military can use in the Philippines from the current 5 to a total of 9. I have always said that it seems to me that the future of the Philippines, and for that matter the Asia Pacific, will always have to involve the United States. We will continue to work together with our great partners to build and modernize your capability as well as increase our interoperability. Marcos has deepened security ties with Washington since taking office last summer. In September, he held face-to-face talks with U.S. President Joe Biden. And several senior U.S. officials, including Vice President Kamala Harris, have visited Manila over the past 6 months. In October, the two countries put on a show of solidarity by holding large-scale joint military drills. Tensions have been rising since last February, when Beijing introduced a law allowing the Chinese Coast Guard to fire weapons. It all comes amid a flurry of activity in the region. The Philippine military has regularly spotted groups of about 40 Chinese vessels since last September. Austin's trip to Manila and the resultant deal has left China seething. Defense and security ties must contribute to regional peace and stability, not harm or target the interests of third parties. But the United States is constantly heightening tensions, building up its military in the region based on its own interests, and harming peace and stability. For more, we're joined by our Beijing correspondent, Nakamura Genta. So Genta, U.S. Defense Secretary Lloyd Austin's trip to Manila was never likely to go down well in China. Any response so far? Right. Chinese leaders will most likely be frustrated. In an editorial on Wednesday, Communist Party-affiliated newspaper... Iba yung sinasabi mo ngayon, Mr. President. Eh, dun sa dati mong sinabi, sabi mo, hindi dapat na mag-ano ang Pilipinas with America. Ngayon na iba na yung sinasabi mo. Naku, Mr. President, ano ba naman yan? Kaya nga, Teodoro, grabe yung ano niya. Pag pinakinggan mo yung sinabi ni Sas, grabe yun. Talaga pong kayo ang nagsasalita nun, Mr. President. Nasabi ninyo nung ini-interview kayo, hindi kayo makikialam sa ng China and friend to all, enemy to no one. Yan po ang natin, ang ninyo, Mr. President. Ang balita nito ay nakaka-high blood. So, bawal manood dito yung may sakit na high blood. Recycled na yan. Kailan lumabas tong balita na ito? Na yung sinasabi nyo proyekto ay hindi pa tapos pero nasingil na. Ilang buwan na yan? Bakit ngayon lang? Naalala nyo pa ba kung kailan ito binalita? Ang tagal mo naglumabas katapang sa media. Kaya mo lang sinampahan ng demanda. Puro kayo recycled. Nauna kasi kayo nagre-reklamo sa media eh. Bago nyo i-demanda. Oh, hindi ba totoo? Huwag ako. Hindi ko lang kabisado yung exact date. Pero recycled yan. Tagal-tagal na niya. Ba't ngayon yung nilabas? Dahil bumabaho yan. Pinagkagawa nyo dyan sa Japan. Yung mga Hapon na may kaso at nakakapasok ng pera at cellphone? Ano pinagtatakpan nyo na naman? Anong nililihis yung issue? Smuggling? Nakahanap na naman kayo ng butas. Dapat pag nilabas sa media, demanda agad. Tagal-tagal nyo magdemanda, puro kay dakdak. Ito lang ang komento ko dito.
Wala na sa issue personality. Ngayon, nasa sa kanila patunayan kung totoo may pandarambong diyan kay Gen.Bantag. Pero alam niyo po ba na itong ginagawa nila, ito ay exactly makakatulong sa kaso ni Gen.Bantag. Bakit kanyo? Papapansin natin sino ang naglagay dito kay Katapang. Directly or indirectly, alam natin may kamay dyan si SOJ. Maliwanag na maliwanag, unang labas pa lang ni Katapang andyan na si SOJ. Alam natin, merong connection yung dalawa. Ngayon, sinampahan ng kaso ni Gen.Bantag ng murder case itong si Boying. May kaso pa na sinampa rin kay Boying na walang equality, walang fairness para maghusga at diyan litisin sa DOJ ang kaso ni Persilapi dahil hindi patas si SOJ. Ito, pwede pang gamitin. Ito yung sinasabi ko Pag hindi talaga nag-inhibit si Boying, itong mga kasong pinapasa pa muli nila, dinadagdag kay Gen.Bantag. Ito ay makakatulong pa sa kaso laban kay Gen.Bantag patungkol dyan kay Persilapi. Dahil ito ay maliwanag na meron kamay dito ang SOJ. Directly or indirectly, dapat magbitaw siya at mag-inhibit. Kasi involved yung dalawa. Unawaan, madidinay yung sinasabi ng batas natin na pinaka-importante sa akusado, yan ay due process. So walang due process kung hindi patas kung saan lilitisin si Gen.Bantag. At tatandaan po natin, yung pinag-uusapan nyo na plunder case, yan ay patungkol sa trabaho ni Gen.Bantag. Totoo niya, hindi totoo yung akusasyon ninyo, yan ay involve ang trabaho ni Gen.Bantag. At involve ang trabaho ni Gen.Bantag, saan po dapat nililitis? Sa ombudsman. Naiintindihan po natin. So, hindi ito dapat nasa ilalim ninyo. Hindi ito dapat sa ilalim ng DOJ. Kaya yan, madidismiss lang din yan. O, ililipat. So, dapat yan, hindi na pakialaman ng DOJ kasi wala ding kwenta. Ililipat din yan sigurado sa ombudsman. Binanggit na rin ni PRRD yan. Kulang na lang sabihin ni PRRD, pagbigyan nyo na yung mga bata kasi sila unang nag-imbestiga dyan, sila ang unang umepal dyan. Pagbigyan nyo na. Anyway, sa ombudsman din ang pata. At naniniwala ako, hindi bobo tong mga abogado na ito. Alam nila, papatak at papatak din yan sa ombudsman. Sa madaling salita, bakit nila ginagawa yan? Pa-TV, pa-epal, para una, sirain si Gen.Bantag, pero para sila umapir sa mga mainstream media na hindi naman kinukuha ang panig ni Gen.Bantag. So, papapil lang. Kaya yung mga pinagkagawa ninyo, mas lalong madidismiss ang kaso ni Gen.Bantag patungkol kay Persilapi. Dahil hindi makakamtang ang tunay na due process. Ito hindi ko po alam kung makakatulong po sa inyo. Hindi po ako para maghusga kung hindi involved sa plunder case ito si Gen.Bantag. One thing I can say about him. Una, gusto ko siya dahil kontra siya sa droga. And you know my stand. At pangalawa, sinabi ko to. And I will stand for it. Hindi trapo si Gen.Bantag. Napakasimpleng tao. Nung na-meet ko siya, hindi gano'ng prinsipe. Sa madaling salita, ganyan kadaming pera na napakasimpleng tao. Ang simple ng suot, ang simple ng t-shirt, ng bag, ng sapatos. I may be wrong, but I honestly believe hindi corrupt si Gen.Bantag. Ito naman ay personal opinion ko lang. Nung aking nakita siya at na-meet ko siya in person, I may be wrong again, but I think I'm right. Napakasimpleng tao. Hindi ko po Gen.Bantag Maybe he's just a simple person. Pero hindi. Marami naman ako na-meet na mga secretary, yuse, kompleto, bodyguard, etc. etc. Totoo yan. Hindi po ako nagsisinungaling. Kung ano yung nakita ko, binalita ko lang. So wag po kayong magalit sa akin. At iyan po ang katotohanan. And I'm sure yung mga ibang vloggers na nakilala din si Gen.Bantag, I'm sure yun din ang kanilang sasabihin. Isa kasi sa nagugustuhan ko sa taong naimbitahan ko ma-interview. Mapansin nyo, kung ano sila sa personal, yung sila sa camera. I'm very observant sa taong ganyan. Kasi pag ang tao, nirerespeto ko naman yung kanyang privacy. May mga tao talagang iba sa camera, iba sa personal. May mga ganyan. Yan po ang nakita ko kay Bantag. Sa katunayan, lahat ng pag-uusap namin, kahit kumakain, sinasabi niya, i-live mo lahat yan. Naku, nahiya lang. I-live mo yan. Kahit yung galit siya, sinasabi niya, yung galit na sa administration, sinasabi niya, hindi mo na problema, i-live mo yan. Sabi ng mga ibang vloggers doon, hindi ko nababanggitin kung sino. Hindi, video lang, video. Hindi na kailangan. Nasubukan niya sa akin yung live Sa ibang vloggers, gusto video. Sa akin live. Ako, alam mo kung ba't gusto ko live? Walang taguan. Pag mali, pag tama. Yan po ang nakita ko dito. Ito po ay hindi ko nabalitaan or may nagkwento. Nakita ko na experience ko. Kung nagmumura siya, behind the camera, hanggang sa camera ginagawa niya. Wala siyang inedit. Siya yung taong nakita ko, sige, live mo lahat yan. Kahit kung uminom kami, sige, live mo. Sana madaling salita. Maybe,
he is not a good person, maybe he's a good person, pero hindi siya plastic. Kaya ako naniniwala, I don't think involved siya dito sa pandarambong ngayon. Totoo siya. What you see is what you get. Yan po ang nakita ko sa kanya. Alam nyo na, pagka ganyan ang kausap ko, yung lahat live, alam ko kanino ko na-experience yan. Huwag po kayo magagalit doon sa mga hindi maka-isip. Na-experience ko yan kay Isko. Lagi ako magpapaalam. Pag kumakain kami lang, Sir, Yorne, pwede ko ba? Live mo lang. Sige, live ka lang ng live. Live ka lang ng live. Kasi nagpapaalam ako, syempre, for respect. Hindi, live ka lang ng live. Bakit? Kasi kung ano yung nakikita mo sa kanila, behind the camera, behind the interview, yun sila. Yun ang totoo. Hindi yung, meron kayo nababalitaan, di ba? Nagwawala. Tapos pagdating sa interview, kala mo, birhen, hindi makabasag ping. Wala ako po masamain. Pumali po ako ng husga kay Gen.Bantag. Sorry. But I still, again, I believe, tama. Ikinwento ko lang, ganyan ang tao gusto ko na interview. Parehas ang itsura, parehas ang pagsasalita, parehas ang galaw, parehas na tao yung nakikita kong kaharap kong kumakain, umiinom. Pagdating sa camera, ganun pa rin. Yan si DJ. Ganun na lang. Patunayan mo. Pero ako, siguro masasuggest ko, hindi naman ako abogado. Ituloy yan. Naalin. Dapat sa ombudsman yan, hindi sa DOJ. Yan ang dapat isigaw. Kasi una, ombudsman talaga dapat ang nag-iimbestiga niya, nagpo-proseso ng kaso na yun. Yun lang. Tama po. Kung galit ka sa droga, magbantag ka. Tama yan. Tama yung sinabi mo, Dailan. Pero may mas maganda yung sinabi sa akin ni Gen.Bantag. Kung gusto mo sa droga, galit ka kay Bantag. Sa tingin ko, mas accurate yun. Tama rin naman kung galit ka sa droga, magbantag ka. Tama naman. Pero mas close to reality. Kung gusto mo sa droga, galit ka kay Bantag. Ako, kaya gusto kong maka-interview ng mga nasa administrasyon, lalo na nasa panig ng politiko. Na yung sasabihan ko, Sir, tatanungin ko halimbawa, pwede ko bang i-live? At sasabihin sa, sige lang, i-live mo ng i-live. Sige lang, i-live mo ng i-live. Doon ko makikita, kung yung tao to, kaya nila yun. Yun ang tanong. Kasi yung tawagin namin dyan, harap-harap likod. Iba pag nakaharap, iba pag nakalikod. Double personality kasi madami. Yung mga sinabi ko, may experience nyo pag na-meet mo si Gen.Bantag. Iisang tao ang makikita nyo sa harap ng camera at sa likod ng camera. Sinabi ko yung black tayo ulit. Baka nakakalimit kayo napakarami na namang mga balitang itinatapon nila dun sa totoong issue totoong press issues dito sa bayan natin. Una, yung smuggling sa tansi ng mga agricultural products hanggang ngayon wala pa tayong narinig sa media. Parang hindi pa ito sa pagkakataparan ng mga exposes at napakarami ng mga ibulutang dyan sa mga smuggling and hindi naman ay first time or yung first baby natin kapatid ni World. Siyempre, kapag yung kapatid ni World, hindi sabihin likely na involved yung mga nasa malakay. Kasi napapabalita na yung nangyari sa NPR dapat sunod natin binibitawan kasi kita mo kaliwat tayo ng pag-divert sa atin. Hindi ka na naman yung susubuyan sa parting south. Tapos yung Edca, yung parang yung pagpunta ng US Defense Ministry para pag-usapan ng mga nasa military privatized na NAIA, privatized na subway system natin, mga halos nagsisimula ko lang, natin lang masyado lahat gusto nang i-privatize. And ayan, nakibantag pa. So, pinatabunan nila ng mga issues na yan, yung totoong issue na pwedeng magsasabi na mas kurap ako. Kasi mga kurap na mga official na nandubiyan. Kasi kung mapapansin nyo, mga bossing, ilang buwan pa lang sila. Pero ganito na karami yung issue. Sana kung issue,
naging mahigpit sila, naging marahas sila, or kaya lang ang issue ngayon, sige, puro sa pera, puro corruption. Mabigat ko kasi sa akin ang tama na, diba? Isa pang nakakahiya dito mga boss, na parang proud pa yung media at sila. Ang tayo, isang Japanese court, tumatanggap na sila na pambayad. Tapos parang sa kanila, okay lang to. Ganun, hindi mo na napapansin, sobrang nakakahiya lang mga bosses. Dito lang sa Pilipinas na parang makabagong panahon na, pero barter. Para tayo nagbabarter, di ba? Imagine, sibuyas pambayad mo sa mga produkto, hindi man yata lahat. Pero may mga piling produkto na pwede mo bilhin sa pamamagitan ng sibuyas. Nakakatawa yan, mga bosses. Hindi yan something na kailangan maging proud tayo. Kasi sa ibang bansa, sa totoo lang, nandinig sa atin, sa mga nangyayari dito, tarang tayo na. May kaso na sila eh. Marami na nga hindi umanong ninakaw yung pamilya na sa atin. Napakalsik na nga yung amang yan. Dahil sa corruption. At saka niluluto ko lang po yung ano ng mga bata. Sandali po. Hindi ko marinig to. Sandali po. Pero Ayan. It's another day and react tayo ulit. Balik tayo sa pag-react sa mga issue sa bayan. No? Baka nakakalimot kayo napakarami na namang mga kaya nga clear itinatapon nila dun sa totoong issue at totoong mga pressing issues yan dito po, sa pakinggan bayan po natin. natin mga kapatid. Una, Kain po mga tayo. smuggling. Nagluluto ko lang po yung bata. Ng mga agricultural products medyo hanggang ngayon wala pa tayong naririnig sa media and mga bossing hanggang ngayon parang hindi pa ito pinipikot ng media sa bagamat napakarami ng mga exposes at napakarami ng mga lumulutang na mga ebidensya patungkol dyan sa mga smuggling yan na di umano ay yung first family ay or yung first lady natin yung kapatid involved daw. Siyempre, kapag yung kapatid involved, ibig sabihin mo, likely na may involvement din yung mga nasa Malacanang. Kasi napapabalita na yung Michael Matao, empleyado yung isang empleyado ng Malacanang. So, delikado yung mga boss. Delikado yan. Dapat yun, hindi natin binibitawan yan. Kasi kita mo kaliwat kanan yung mga ginagawa ng pagda-divert sa atin. Nandiyan na naman yung dyan sa Sibuyan, dyan sa parting south. Tapos ito yung Edca, yung parang yung pagpunta ng US Defense Minister dito para pag-usapan yung kanilang mga bagong base militar dyan, yung pag-privatize ng NAIA, pag-privatize ng subway system natin, hindi pa nga halos nagsisimula pa lang. So, hindi natin alam. So, masyado lahat gusto lang i-privatize. And, ayan, yung Gen.Bantag pa. So, tinatabunan nila ng mga issues na yan, yung totoong issue na pwedeng magsasabi na mas corrupt ako kasi sa mga naunang mga corrupt na mga opisyal na gobyerno. Kasi, kung mapapansin nyo mga boss niya, ilang buwan pa lang sila. Pero ganito na karami yung issue. Sana kung ang issue naging mahigpit sila, naging marahas sila, or kaya lang ang issue ngayon hindi puro sa pera, puro corruption. No? Mabigat to kasi sa atin ang tama na ito. Diba? Isa pang nakakahiya dito mga boss na parang proud pa yung media at sila. Ang takin mo, isang Japanese store, tumatanggap ng sibuyas na pambayad. Tapos parang sa kanila, okay lang to. Pero hindi niya pa napapansin na sobrang nakakahiya yan mga bossing. Dito lang sa Pilipinas na parang makabagong panahon na pero barter. Para tayo nagba-barter, di ba? Imagine, sibuyas pambayad mo sa mga produkto. Hindi naman yata lahat. Pero may mga piling produkto na pwede mong bilhin sa pamamagitan ng sibuyas. Nakakatawa yan, mga bossing. Hindi yan something na kailangan maging proud tayo. Kasi
sa ibang bansa, sa totoo lang, ang tingin sa atin, sa mga nangyayari dito sa bayan natin, pinagtatawanan tayo. Bakit? May kaso na sila eh. Marami lang ang hindi umanong ninakaw yung pamilya na yan sa atin. Napatalsik na nga yung ama niyan eh. Dahil sa korupsyon eh. At saka inayawan na siya ng tao eh. Tapos ibinalik pa natin sa kapangyarihan. Anong yan? Anong politics and business model niya? Siyempre, kung ano yung nakalakihan nila, kung ano yung naasanayan nila, di ba? Kayo ba mga Pilipino, sa tingin ninyo, tayong mga masa ipaprioritize niyan? Siyempre hindi. Ang ipaprioritize na for the longest time na inapi-api nyo sila, for the longest time na tawag dito, left out sila, babawi yung mga yan. Bago na, aangat nila yung mga bansa nyo sa kanila, tutuhanin pa nila. Dahil, kasi pointless na linisin mo yung pangalan mo lalo na kung yung tao talagang wala nang tiwala sa'yo. Likely na, sige, kung kahit anong ayos ko dito, ganyan pa rin ang tingin sa akin, tutuhanin nila. Yun, nakakatakot mga boss Ito lang naman panimula lang to. Tingnan natin, baka sakali magbago sila, baka sakali. Pero ang dami ng mga issues mo na nangluluta mga boss nakakalimutan na natin yung totoong issue, which is yung smuggling yan sa agrikultura, yung sabuatan ng Bureau of Customs at saka ng Department of Agriculture. Yun ang tutukan natin. Nalilihis tayo, huwag niyong kakalimutan niya mga bossing. Alright? So, tayo ulit until next reaction video. Kung may sibuyas kayo dyan, punta kayo sa Japan Home. Sigurado, makakapag-uwi kayo ng mga produkto. Nakakahiya, no? Pero wala, gano'n na talaga. Yan ang estado ng Pilipinas. Pinili natin yan. Okay? Ciao. Magandang umaga sa buong mundo, mga anak ko. Namimiss ko na kayo talaga. Alam nyo, wala akong ibang itinuro sa inyo kundi ang kabutihan, ang magmahalan sa bawat isa. Hindi ko kayo tinuruan na magsiraan. Hindi ko kayo tinuruan na mag-away-away. Hindi ko tinuruan kayo na maghiwa-hiwalay kayo. Ang tinuturo ko sa inyo ay ang magkaisa at ang mag-unawaan at ang magmahalan. Umalis lang ako sandali. Nagkagulo na kayo. Anong nangyari sa inyo? Nasaan na ang disiplina sa bawat isa sa inyo na itinuro ko? Itinuro namin sa matagal na panahon. Ngayon, umalis lang ako sandali. Ano na ba talagang nangyayari sa inyo? Kaya nga sana, mayroon kayong natutuhan. Pero sa nakita ko, iilan na lang ang nakakaalala sa aking mga turo. Mga anak ko kayo lahat Masakit na tinitingnan ko na kayo ay nagkakaganyan. Samantalang ako'y nagmamasid lamang sa inyong mga ginagawa.
Hindi ko kayo tinuruan para saktan ng bawat isa. Ang tinuro ko sa inyo, ang magdisiplina kayo sa mga sarili niyo. At palagi ko kayong tinuturuan, ipinapaalala, masarap ang magpakumbaba. Kailanman hindi ako nagturo sa inyo na kayo ay magmataas sa inyong kapwa. Hindi ko kayo tinuruan para manglamang sa inyong kapwa. Ang dami kong itinuro sa inyo. Nakakalungkot lang kasi sa Luzon, may bahay kami. Kaya lang, ibininta. Hindi nyo pinahalagahan. Ngayon ay napakasagradong bahay namin. Napaka masakit isipin na ang inilaan naming bahay ay nawala lang ng ganun kadali. Wala naman lang nagmalasakit sa mga anak ko. Ay, tapos ganito pa yung mga nakikita ko at naririnig. Nasaan na ba ang disiplina sa bawat isa sa inyo? Nasaan na ba yung pagmamalasakit sa bawat isa sa inyo? Na dapat kung mayroong nadadapa, itinatayo nyo. Kaya siguro kailangan ko kayong kantahan, no? Para sa pamamagitan ng awitin na ito, baka sakaling maalala niyo kami. Total, hindi pa naman huli ang lahat. Alam niyo ba, ang lugar na yan napaka-sagrado. Pero dahil sa mga ginagawa niyong hindi tama, nagbaba kami ng parusa dyan. Pero nasakikita ko, instead na magbalik loob kayo sa amin at magbago, mas lalo yatang lumalala. Kaya sa pamamagitan ng mensahe kong ito, kung may talaga pang nakakaalala sa akin, kakantahan ko kayo. Kahit wala akong gitara, wala akong piano, kung saan man ako ngayon naroroon. Kung talagang kilala niyo ako, mararamdaman niyo ako sa inyong mga puso, sa inyong espiritu, at sa inyong isipan. Ang inyong ama na palagi niyo na lang sinasaktan. Hanggang kailan matatapos ang inyong ama sa pananakit sa inyong ama? Mga anak, dapat huwag kayong magpalinlang sa hari ng kadiliman na talaga namang masyado siya mapaglinlang. Lahat itinuro ko na sa inyo. Pinagtulong-tulungan namin. Naturuan kayo ng lahat ng uri ng depensa. Pero kami nagugulat. Bakit kayo nagkakaganyan? Umiiral na sa inyo ang mga materyal na bagay. At higit sa lahat, nasisilaw kayo sa kinang ng pera.
na hindi naman yan ang itinuro ko sa bawat isa sa inyong mga anak. Ang tinuro ko ay ang tumulong kayo sa inyong kapwa. Ang itinuro namin ay yung manggamot kayo sa mga taong nangangailangan. Pero bakit ganito ang aming nakikita? Bakit ganito ang aming naririnig na lumalabas sa inyong mga bunga? Nasaan na ang disiplina sa bawat isa sa inyo? Nasaan na ang mga batas na itinuro namin sa inyo? Masakit isipin na ang aming ipinundar ay napupunta na sa pagkawala. Nakakapanghinayang ang lahat ng aming inumpisahan na nakikita namin mapupunta lang sa wala. Sana sa pamamagitan ng mensahe nito at sa aking kanta, maalala niyo naman lang kami sa inyong puso. Gusto niyo kaming bumalik? Paano pa kami babalik? Ang banal na lugar na yan, linapastangan niyo na. Mga anak, ano ba talaga ang nangyayari sa inyo? Hindi kami nawala. Palagi kaming nasa likuran niyo. Pinakikinggan namin ang inyong mga dalangin. Kaya lang, iilan na lang ang naririnig namin na nagdadasal. Ang itinuro naming banal na dasal, marami na ang hindi gumagawa. Kaya nga, nagugutom kami at nauuhaw kami. Sabi nyo, mahal nyo kami. Hinahanap nyo kami. Pero nakakalungkot kasi karamihan na sa inyo nakalimot na sa amin. Kaya sana sa pamamagitan ng awitin ko ay maalala nyo kami sa inyong mga puso. Sa taknang magsudyang ang palad, matamis kanunay ang magpaubos. Ang ganti ugbayag ning luha ko, mao'y langit nung damgo ning atong kakabus. Ang gugma, sakit ug katahan, sa tago muhila langin taon ako. Bisan ning dugan ko sa maran, ana sa kamot mo, kay inyong katungo.
magpailog lamang. Bisan ako sakiton, kay palad ko nagbuo. Nako, tama yun lang. Kung sa kapulihay makawang lang, anugon ang akong pag-antos. Ang gugma hayay sa dughan mo. Unaman ang akong pagpaubo. Sana maalala niyo ako at tumagos sa inyong mga puso, anak. Blisingan ko na lang kayo. Laksamana albada, ala akbar, lakasamatiso, likarantisa, siguro warang adisto. Lang na stira ka disto warang asati. Lekin na marakat sa duwaran ka sa duwaran istata. Divine Master Suragere was stiger orat. Grandmaster Sigara is the Guragatastora. When Helen Abdurajab Elizabeth III is Terigur Waratista. Lakara Marakastiko Warakastita. This was Desa. Maharlika Kingdom of God Lupasog Empire. Laksamana Alpada Daragastua Ragista Ragatsutisa. Lebedi Suwari Istora. Laksamana Sigla Kuratsa. Esbrosara musira karatus terikata burak. La paratida ala gadugude esikidura sis tikira awata. Korks pedada. Laksamana istiri kiti suara kasita raguan sita rasa. Darakatu ala kisura kisida. Isikidura kisura kata istiri kita kurasta. Ala bar istana galuris tekstila. Magandang araw mga katropa sa Team Bantag. Ito, katatawag lang isang Bantag fan from Australia. At habang nakikinig ako sa kanya, hindi ko namalayan, tumutulo ang aking luha. Nakakahiya mang aminin, but may mga sitwasyon na ganyan na hindi ko na lang mapigilan ang sarili ko. Naging crying general na naman ako. So, bakit napaiyak ako sa tawag ng caller from Australia? Okay. Isa siyang doktora. Sabi niya, just call me Dr. V. 65 years old, from Ilocos Norte. Sorry po, Mr. Macanas. Ayan po, i-forward lang natin to. Inulit po natin yung kay ano po, kay Lolo, 7 McDong. Kasi po, nagtataka po ako, ano yung sabi na ibinenta yung bahay? Di po ba? Parang ano po parang yung sa intuition ko lang po opinion ko lang po to. Parang inire-refer po niya to sa binigay po natin uli ang Pilipinas sa Amerika. Parang ganun. Parang ganun po.
Assalamualaikum mga kapatid. Waalaikumsalam. Yan. Parang ganun po yung nararamdaman ko. Intuition ko lang po, hindi po to, hindi ko po to. Wala pong naisip ko lang po. Kasi yung bahay daw po na iningat-ingatan niya. Di ba, narinig mo, di ba? Kaya ako po inuulit. Opo, tsaka syempre yung message niya na naminis niya lahat ng mga anak niya. Ito po yung isang na sinasabi na ang mangyayari po sa Pinas ay worse than Ukraine. Ito po, pakinggan po natin to. Inshallah, kamote. If you're worried about your eyesight, try Advertisement muna po. Sorry po. Ayan. Ito po. Okay. In 2014, China started carrying out its plan to attack 5 countries at once. It started building islands, military islands, right here in the South China Sea, inside the borders of other countries. These fake islands had ports, air bases, and anti-aircraft guns, all ready in case of a war. In just 2 years, China has made not 1, not 2, but 7 of these islands in other countries' borders without their permission. This is one of the reasons why U.S. Army experts believe that these islands, right here in the South China Sea, have the highest chance of instigating World War III. And it all starts with the CCP and their unwillingness to respect other countries' borders. So, in this video, let's go over why the South China Sea is so important to the world and why China is willing to start World War III just to control these parts of the sea. I am once again asking you guys to like the video. My recent videos have been getting restricted heavily in the algorithm, and considering this topic is war-related, I doubt YouTube will show me any mercy. So please, consider hitting the like button below. It really helps me out a lot. the South China Sea. The hotly contested body of water. China has conflicting territorial relations with The 9-dash line, the islands of the South China Sea, delimits are China's inherent territory. the Chinese vessels are fanning out across borders of these South China Sea countries like Vietnam, the Philippines, Indonesia. Japanese media has also reported that Chinese Coast Guard ships entered the country's territorial waters for a second day in a row. So before we get into why China is willing to fight so many countries over the South China Sea, first, let's go over what makes this area so important. The South China Sea is a marginal sea in the Pacific Ocean, bounded by South China, the Philippines, Vietnam, Thailand, Taiwan, Malaysia, and Indonesia. This region is believed to have around 28 billion barrels of oil reserves, 266 trillion cubic feet of natural gas, and holds 1/3 of the entire world's marine biodiversity, thereby making it a very important area for the ecosystem, even if fish stocks in the area are rapidly depleting. If all these weren't reason enough, the South China Sea is a very important trade route. As of 2019, around $3.37 trillion worth of global trade passes through this region annually. The main route to and from Pacific and Indian Ocean ports is through the Strait of Malacca and the South China Sea. Generally, oil and minerals move north, and food and manufactured goods move south. As I've covered in my previous videos, China is heavily dependent on oil imports to fuel its economy and its industries. Roughly 50% of Chinese oil imports come from the Middle East, and that oil sails through the South China Sea. And as you guys have already heard the last 1,000 times I've said it, China is the world's manufacturing hub, and its economic growth is fueled by selling those manufactured goods to the rest of the world. A big part of China's exports flow through the South China Sea into the rest of the world.
So I'm sure you guys can see that the South China Sea is very important to China. But does that mean that it belongs to China? Yeah, I'm not quite sure. So let's look at China's supposed claim to this area in just a sec. But first, let's go over the international law that defines who controls what part of the ocean. According to the Law of the Sea that was signed in a UN convention in 1982, each country's sovereign territorial waters extends to a maximum of 12 nautical miles, about 22 kilometers beyond its coast. But foreign vessels are granted the right of innocent passage through the zone. Beyond its territorial waters, every coastal country may establish an exclusive economic zone, or EEZ, extending 200 nautical miles, about 370 kilometers from shore. Now, remember this, as this will become really important later on in the video. Within the EEZ, the coastal state has the right to exploit and regulate fisheries, construct artificial islands and installations, and use the zone for other economic purposes. Now, every country recognizes this law, including China. Yeah, this is pro-US. Halatang halata. Do you think that Thai language is difficult to learn? Well, it's really plans for its biggest military buildup since World War II. So they made this huge decision to toss off 6 decades of relative pacifism, increase their defense budget by double. Japan's western flank now. Japan is changing its foreign policy strategy to unveil plans for its biggest military buildup since World War II. So they made this huge decision to toss off 6 decades of relative pacifism, increase their defense budget by double. Japan's western flank Gusto rin pala now. makipagpera ng Japanese. Nako po. Japan is going to increase its military budget by 26%. This is Japan's largest military budget increase since World War II. In 2023, Japan will spend around 6.8 trillion yen, or $55 billion, on its military. And Japan's Prime Minister, Fumio Kishida, wants to make this budget even larger. He wants to double Japan's military spending up to 2%. Taiwan. Why the US and China are on coalition? Grabe. Naku, kaya po Mr. PBBM, sa totoo lang po, hindi po maganda yung binigyan niya ng leeway. It's National Day in Taiwan. Outside the presidential palace in Taipei, this is more than just a parade. It's a show of defiance against an existential threat. China's military has just mounted its biggest show of force in a generation, a test run for a blockade or even invasion of Taiwan, a place China says is its own. Taiwan's president says no, and her people must be ready to fight. 台湾人民和朝野政党的最大的共识就是捍卫主权以及我们民主自由的生活方式。这一点我们没有妥协的空间。 1,000 miles away in the Great Hall of the People in Beijing, Xi Jinping is making Chinese Communist Party history. With a third term at the top, and making his promise and his threat that one way or the other, Beijing will take control of Taiwan. 我们坚持以最大诚意、
尽最大努力争取和平统一的前景，但绝不承诺放弃使用武力。Mr. President, huwag tayong makisali Let's take a look at what dyan. happens when our body can't control leaking. Totoo lang po, huwag tayong makisali dyan, Mr. You ask President. because, according to Beijing, this is actually part of China. Xi Jinping's number one priority is to bring what he sees as a renegade province back under the control of the communist regime. And if Taiwan resists, he's made it abundantly clear that this modern, freewheeling democracy with a population similar to Australia's will become a bloody battlefield. What's happening here right now will shape the world for decades to come. And the fear is that this is where World War III could begin. This might look like an Army Special Forces bunker, but believe it or not, US these military are everyday accelerating Pacific Taiwanese who've decided in to attempt spend to their weekend prevent a Chinese learning invasion how to in defend Taiwan. their country. Oh. Kasi po, Mr. President, pwede naman po natin, kumbaga, saklolohan din o bigyan ng ano ang Taiwan without makikisali tayo sa war na yan, Mr. President. Kasi po, sa palagay ko lang, pag inano ninyo na yung pagtatayo ng base dyan sa bayan natin, ang mga Amerikano, parang sinasabi niyo po sa Chinese na kampi kayo sa Amerikano. Di ba mga kapatid? Di ba? Kapag pumayag ka na maglagay diyan ng ng air base o ng military base, 4 na military base. Paano sa palagay mo anong iisipin ng China? Di po ba? Kung mayroon po silang gera at ang Amerika ay gustong pagtanggol ang Taiwan, hayaan niyo po sila, Mr. President. Sa totoo lang po. Grabe. Yung asawa niyo po, tapos ito pa yan, ang bayan natin, punong-puno ng Pogo, Chinese, mga drug lord Chinese, mga smuggler Chinese, gambling lord Chinese. Paano na po yan? Ano pong mangyayari? Uumpisahan muna niyo sa civil war, ganon? What the new U.S. military pact with the Philippines will mean for the region. Oh. Grabe po yan. Kaya nga. Tapos pupunta pa kayo ng Japan. Ang Japan ano din yan sa China. Oh. Talaga pong pinapakita ninyo kung kanino kayo kumakampi. Oh, paano po ba yan? Hindi, ano po, ang Taiwan, maano din yung mga missile nila. Oh, ang China po, ang China at Amerika, alam natin na hawak nila yung malalaking ano. Paano po pag binomba nila yung ano na yan, yung mga airbase na yan? Na itatayo dyan. Oh, malilintikan yung mga kababayan natin. Di sasagot na yung sasagot na naman yung Amerika, babanat.
Oh, edi mag-aano na naman ang sanction ng Chinese, gano'n, ganito, gano'n, edi, ay naku, damay-damay na po yan. Naman po, Mr. President. Samantalang nung halalan, nung hindi pa kayo binoboto ng bayan, sabi nyo, hindi kayo makikialam sa away ng China at Amerika. We cannot afford to take sides. Sabi niyo po, no to China, no to America. They are both our friends, but we cannot afford to take sides. Mag-aano po kayo ng war game. Grabe po. Alam niyo naman yung US kung saan may war, nandun yan. Kasi yan po ang pinagkakakitaan ng mga hayop na yan. Tapos, ako po naman. Kung gusto niya po gusto ng Amerika tulungan ng Taiwan, doon po sila magtayo ng base sa Taiwan. Doon po sila kumuha ng base. Doon po sila magtayo ng air base. Huwag po sa Pilipinas. Grabe. Alam naman po natin na talagang nagpa-power play din po ang China. Pero sino po bang nag-umpisang magbenta ng mga spratling na yan? Di ba po si Tililing? Naku naman, Mr. President. Ang US gusto ng gera, pero Pilipinas ang gagamit. Kaya nga, gagawin tayong pananggan na. Darating na yung mga NATO, darating yung mga na yan. Naku, Mr. President, na totoo lang po. Dito nyo nga po yung Cagayan Valley, sabi, tinatanggi po nila, ayaw nila na magtayo doon ng airbase kasi alam po nila mangyayari China condemned US decision to shoot down sky balloon. Ayan na. Nagalit na. Kasi nga po, yung Tapos baka mamaya makikisaw-saw din ng Korea. Naku, pakpay ka diyan. Makikisaw-saw ang North Korea. Naku. Pinasabog na pala yung balon na nandun. Nakala ko, sabi ni Biden, huwag galawin. Pinasabog na pala yung balon. Ano naman yung balon na yan? Talagang China. Dami-dami ng problema sa COVID na nakikisaw-saw pa kayo. Grabe kayo, China. The United States has shot down a giant Chinese balloon that is suspected of spying on key military sites across America. According to officials, the balloon was downed by Air Force fighter aircrafts off the Carolina coast. U.S. President Joe Biden had issued an order on Wednesday to take down the balloon, but the Pentagon had recommended to wait and carry out the operation until the balloon was safely over water. They successfully took it down, and I want to compliment our aviators who did it, and we'll have more to report on this a little later. The balloon had spent 5 days traveling in a diagonal southeast route from Idaho to the Carolinas. It had moved off the coast by midday Saturday and was shot down within moments of its arrival over the Atlantic Ocean. Multiple fighter and refueling aircrafts are involved in the mission. The balloon was shot down about 6 nautical miles off the U.S. east coast
Now, according to the Pentagon, the U.S. military is now trying to recover the debris, which is spread over 7 miles. The debris landed in 47 feet of water, which is shallower than what the experts had expected. The shoot-down came shortly after the U.S. government ordered a halt to flights in and out of 3 South Carolina airports. All of a sudden, like, I'm there, I'm watching the planes circling it. I mean, you've seen all air traffic just die. It's like I'm sitting out there, I'm watching it right here in Surfside Beach, and I'm watching it. And as I do, I'm like, okay, all the regular traffic stopped. My wife calls me. She says that the airport shut down. They're not doing any flights no more. And so the next time I go outside, I'm like, well, the other planes are still going to be flying. No, those planes are all stopped flying, and now you just got the jets just circling. The balloon has set off a diplomatic crisis, with U.S. Secretary of State Antony Blinken calling off this weekend's trip to China. Beijing, meanwhile, has expressed strong dissatisfaction over Washington shooting down the balloon. It has accused the United States of overreacting and violating international practice. In a statement, Beijing's Foreign Ministry said and the use of force by the United States to attack unmanned civilian airship, further saying that it would reserve the right to make further necessary responses. Colonel David B. Desroches is a professor at Near East South Asia Center for Strategic Studies and is now joining us live from Washington, D.C. Colonel David, great to see you. Why was the United States initially hesitating to shoot down the spy balloon, if at all it was being considered a threat? Well, the main reason is because at that altitude, what goes up must come down. So anything you shot at it, first off, if you missed, that would come down. Basically, the debris would have the possibility of covering as much as 400 square miles. So there's just too much populated area. So they waited until it was over water and then shot it down. Colonel David, China claims that the United States overreacted and violated international practice. What do you make of China's reaction? Yeah, it's a little strange. I think that it's quite possible that if this had not been visible in Montana, it might have been allowed to pass through. But once the balloon was spotted by civilians and people knew what it was, there was a huge political impetus for President Biden to take some robust action. That being said, it's a clear violation of American sovereignty. It is clearly within our rights to bring it down in any way we can. And it's important to note that this is a unmanned aircraft, not a manned aircraft. So I think China's indignation may reflect their unpleasantness at possibly having one of their security Halatang-halata si Biden, no? Halatang-halata na hindi ikaw yan, Biden. Despite China insisting that it was not a spy vessel, Nakawangis, and that it was an airship, what do you think this balloon was really doing over U.S. airspace, especially before diplomats from both countries met? Yeah, well, if it had been a balloon that just lost control, you would expect the Chinese to notify us of that. They did not. So I think that bolsters the hypothesis that it was a surveillance airship. So what it was probably doing was first off collecting imagery. You can get imagery from a satellite, but imagery, closer is better. And the satellites at far north orbits, have to fly in an elliptical orbit around the world. They only get a few seconds over each spot in the northern hemisphere. So having a balloon just almost in place, moving only at the speed of the wind, allows you for better imagery. They could also collect electric intelligence, so messages, telecommunications, information on that. And then finally, they would probably be able to collect
emissions intelligence by seeing, for example, what kind of radars were used to ascertain where the balloon is. So there's a wide range of intelligence that can be gotten, as well as just figuring out how the United States and Canada react to an intrusion in their airspace. So in your own assessment, do you think that China was caught pants down spying? Well, when we raise the thing, we'll find out. But right now, it certainly does look suspicious. I would not want to be the officer in the Chinese military who dispatched this, if that in fact is what happened. Finally, Colonel David, what is the severity of this minute balloon issue in terms of relations between the United States and China? Well, it's not a minute issue. I mean, it is a directed overflight of the United States, which I think the Chinese were planning on the fact that it was at such a high altitude that it might not have been noticed or, would have been difficult to intercept. It's another grievance. It's another unfair practice, I think, in the American definition. It's something that I think will be yet another irritant in a relationship that is extremely strained. And I think most Americans, if it does prove to be a spy aircraft, will view that as yet further evidence of China's bad faith and their determination to really become a disruptive military power. I know I said finally, but Colonel David, do you think Blinken should continue with his tour of China? I think politically it was impossible for him to do that. The Biden administration opponents are already developing a narrative that says Biden is soft on China. They're pointing to his son's business interests with China, with Biden's standing by a Democratic Congressman, Eric Swalwell, who had a girlfriend who turned out to be a Chinese spy. So to downplay this would basically be yet another gift to Biden's domestic political opponents. I think they had to take vigorous action, both the shoot down and the visit cancellation. All right, so I've been talking to a professor at Near East South Asia Center for Strategic Studies, live from Washington, D.C. Colonel David, thank you for talking to WION today. It's an honor. WION is now available in your country. Download the app now and get all the news on the move. Already. Ayan. Diba? Mga away nyo yan eh. Mga away-away nyo yan eh. Kasi po, dahil nga grabe yung ginagawa na in another case, kung ako tatanungin, yan pong kasi, yan pong ginagawa ng China din na masyadong abusado na kasi nga po, pinalala naman itong mga politiko tulad ng Dilawan. Na pinagbili yung mga islands natin. Tsaka yung pong yung mga Pogo na yan, bawal sa kanila pero doon sa atin yung mga smuggler nila nasa atin. Yung mga drug lord nila nasa atin. Pero in a way, pagka ang aanuhin na po ay hindi alang-alang sa pagtatanggol sa atin, kundi alang-alang sa pagtatanggol sa Taiwan, di doon po sila magtayo ng ng airbase or ng military bases, di ba? Doon po sila sa Taiwan magtayo ng military bases. Huwag po sa Asos. Kasi po, ang problema dito, hindi po yung kundi yung kapag po bumanat ang China,
mapupuruhan po yung mga tao natin, yung po mga kababayan natin. Hindi ba nila naiisip yan? Oo. Oo, magiging Asia, ano yan eh. Tapos wala siya dapat pakialam dyan. Wala dapat pakialam ang Amerika. Ganyan na naman ang gagawin nyo. Excuse nyo lang yung Pearl Harbor para makasali kayo sa gera eh. Oo. Nung World War II. Oo. Kasi po, ayan ang andyan ang Vietnam, andyan ang Thailand, andyan ang Malaysia, andyan ang Indonesia, andyan ang Pilipinas. Maaari po silang yung bang mag-joint na napakalmahin ang China. Hayaan niyo pong ang Southeast Asia mag-settle ng mga problema nila sa pagsakop-sakop ng kanilang mga kaek-ekan dyan kung gusto sakupin ng China. Ang Taiwan. Kayo naman po ba, kayo po, Amerika, ano po ba, di po ba, ilang dekada na, ilang century na kayong sakop ng iba't ibang bansa. Oh. Diyan na nga lang po sa tinatayuan ninyo na tawag ninyo Amerika eh. Yan po ay sa mga Indians, hindi naman po yan sa mga Amerikano na mukhang European. Oh. Paano ba yan? Oh, makikihalo din ang India dyan. Makikihalo ang India. Naku po. Dahil galitin ng India sa China. Oh. Para lang makapagpasikat din ng North Korea. Ano din ng North... Naku po. Ewan ko na lang. Grabe. Hindi po talaga Sana po, Mr. President, iwasan niyo na lang pong tignan niyo nga po dun sa nakikialam din dun sa Ukraine at sa gera ng Russia. Ang Amerika nakikialam din dun. Oh. Naku po. Hindi makikialam din dito sa Asia. Ano po ba talagang gusto ninyo? Ngayon nga lang po, pinagtatalunan na yung mandatory ROTC. Yung po mga kabataan natin na over 18, wala po silang alam sa yung sa self-defense. Alam na mga niya, magdudot ng kanilang mga telephone. Kaya nga, yung sinasabi na narinig niyo po ba yung mga kapatid mo, sinasabi ng ama na yung bahay na sagrado na pinag-iingatan pinagbili. Wala man lang sa mga anak niya ang nag-ano nito. Ano po kaya yun? Iba kasi yung naiintindihan ko dun eh. Well, ano na po yan more than sure na. Dahil nga po, 2027, Miss Gloria Pablo,
Yan ang ang deadline ng China para i-invade ang Taiwan. Yan po ang nila, target year nila yan. Kaya naman po ang Amerika naghahanda na. Yan po. Hindi paglilinis yan ginagawa nila, Angel Eyes. Hindi paglilinis yan. Paglilipol sa mga taong walang pwedeng, hindi pwedeng makipaglaban. Hindi paglilinis yan. Huwag po natin i-confuse yung ginagawang ng ating amang lumikha sa doon po sa yung ginagawa ng mga tao, ng mga human, gagawa ng gera para po makaangkin sila ng hindi po paglilinis yan. Yan po ang iwasan natin. Yung i-combine po natin yung ginagawa ng mga hayop na spirito sa ginagawa po ng ating amang lumikha. Iba po yan. Kasi po kapag gumawa ka na ng gera, pumatay ka ng tao, hindi po paglilinis yan. Buti sana kukunin ng masasama. Iba yung tinatakal natin ngayon, Angel Eyes. Iba yan. Iba to. Ang gera, hindi kinukuha ang masasama, kinukuha ang inosente, Angel Eyes. Pag gumawa ka ng gera, gawa ni si Roy, hindi po kinukuha ang masasama. Napapahamak po ang mga inosenteng sibilyan. Yan po yan. Ganyan po dapat natin ipaliwanag. Hindi yan. Wag po natin always pag may nangyayaring ganyan, kinukumbine po natin na yan ay dapat mangyari at kagusto ng ama. Hindi po ganyan. Kasama ang ating amang lumikha. Hindi po niya gugustuhin na may namamatay sa ganyan sa gera. Hindi po niya gusto yan. Iba po itong mga to. Ayan, yan pong sa nature, yan po. Yan pong nature, yan po padala po yan ng mga lolo. Yan po, yung nature, yung sunog sa Chile, yan. Yung lindol, yan. Pero yung man-made, hindi po gusto ng amayan. I love you, Angel. We just lang tayo, nagpapaliwanagan tayo sa isa't isa kasi po para po hindi natin ma-digress, hindi po natin maunawaan on a different na pangunawa kapag sinabi po ng mga ama na kailangan na maglinis o kailangan mangyari ang ganito para po ganun. Yan po ay yung nature. Kapag po yung nature, ayan. Pero yung gawa ng man-made na yan, sila po ay kaya po nila ginagawa yan para po nga mapigil ang ginagawang paglilinis ng ating amang lumikha. Ganyan po. Kasi po parang sinasabi nila, gusto mo kami parusahan, sige, babanata namin yung mga mahal mong mahihirap. Ganun po yung mga yan. Oo. Ay naku, pwede pasita. Oo. Yan po mga natural disaster, yan po ay talagang ng ating lumikha yan. Pero pag yung gagawa na po ng ganyan, yung gera po, hindi po yan
Kaya po, mahirap po talaga. Dapat po talaga ang ipanalangin po natin, sigaw po natin sa kalawakan, marinig po ni Master na mahal na Inang Reyna, please po, mahal na amang lumikha, ipag-adya niyo po ang gera at yung mga hayop na lang po na yan ang kunin ninyo. Grabe po. Although talaga po yung ituwa ng ama kasi nga po, minsan po yung mga tao din ang yung mga tao po ang may kagustuhan din ng mga ganyan kasi yung pong sa south, marami po itong mountain. Yung ano po nila, pinapatag nila, tsaka sila nagtatayo ng bahay doon. Yeah. So, maano po talaga. Totoo lang po. Destruction beyond imagination. Yung nangyari doon. Grabe, nakakaawa po. Turkey earthquake. Every hour po may ano ba, yung aftershock. Fifth powerful Turkey quake in 24 hours. Grabe. Nakakapagod. Buti na lang po marami din mga maliliit na bata na nasasalba nila. Tapos medyo mahirap pa po mag-rescue kasi nga ang lamig-lamig. Grabe. Ngayon talagang patok na patok yung Chinese spy balloon. Okay, go. Pentagon holds news briefing as Russia. Ayan, sige, go. US and Philippines open new airbase to bring in US military. Ayan. Breaking news. Naku po. Yan po, yun ang ano natin sa ating amang lumikha. Ipag-adya niya po ang gera. Kasi pag nagsimula po yan, buong Asia po yan. Buong Asia babanat sa China. Kasama ang US. Nako po. Ang dami-daming Chinese sa atin. E di syempre talaga kakampi sila sa China. Pero ang daming mag-aabuso sa ganyang gera. Unang-una sa lahat, ano po? They will gonna send information. Yung mga tipong mga ng information ala Wikileaks, CIA, KGB, mga ganyang style. Magbebenta po sila ng information. Paano po yun? Paano? Napakadali po, di ba? Inayaan natin dyan ang Amerika, di ba? Okay, nakikipag-away. Bali, nakapanig tayo sa Amerika. Pero meron po mga tao, kaya isang trilyanes na sanay.
Oh, pupunta po yan ng China. Ginagawa po nila lagi yan sa mga gera. Pupunta po siya ng China, magbebenta siya ng mga impormasyon. Oh, dito sa ano na to, nandun yung base, dito sa may bandang, yung ganun po. Oh, tapos yung drugs. Tapos yung mga babae natin. Ano po, ang ano sa babae? Magdadala na naman po ng sakit yung mga Amerika na yan, with all due respect po ha. Saan po ba galing ang AIDS? Di ba mga kapatid? Hindi naman po natin sinabi na makipag-away tayo sa China, makipag-away tayo sa US. Wala po. Pareho po natin silang kaibigan. Sabi nga ni Tatay Digong. Although, mas maka-China po in a way na nakikisama si Tatay Digong sa mga Chinese at sa Russian. Dahil alam niya ang mga American ay traidor. Pero inyo, binili nila ang Pilipinas sa Spain. Eh ano naman tayo, kala natin tapos na tayo sa pagsakop ng Spain. Tapos yung pala, another, ano yan, 50 years pa tayo nakapailalim sa Amerikano na yan. Kaya nga, nagsalita na ang pumatay kay Julie B. Ganito daw ang nangyayari kay Julie B. Ranara. Full video OFW ko ay pinatay. Latest update. Uy, talaga mga. Grabe naman. Kailangan. Oh, dear. Amang lumikha. Pag-adya niyo po ang Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. 17 anyos na anak ng amo ng OFW na si Jollibee Ranara. Nagsalita na at ito daw ang totoong nangyari. Ayon sa kwento ng isang OFW na nakapanood ng balita sa Kuwait. Isang OFW na si Rosette Vibes ay nagbahagi ng isang video kung saan inilahad ng isa ring OFW na babae sa video ang di umano'y totoong nangyari kay Jollibee Ranara. Ayon sa caption ni Rosette Vibes sa kanyang post, totoong nangyari, salaysay ng 17 anyos na pumatay sa kabayan na si Jollibee Ranara. Narito ang buong pahayag ng isang OFW base sa ikinuwento sa kanya sa napanood nilang balita sa Kuwait na di umano'y sinabi ng 17 anyos na anak ng amo ni Jollibee Ranara. May relasyon di umano sila ng 17 anyos na anak ng amo ni Jollibee Ranara. Tapos, noong nalaman ng lalaki na buntis si Jollibee, ay gusto umano nitong ipadaglag. Ngunit ayaw daw ni Jollibee at gusto na lang daw nitong umuwi ng Pilipinas. So nagpaalam di umano si Jollibee sa amo niya para umuwi ng Pilipinas. Ngunit hindi daw siya pinayagan ng kanyang amo. Kasi hindi pa daw tapos ang kanyang kontrata at bago pa. Wala daw ka-idea ang magulang ng lalaki kung bakit gusto nang umuwi ni Jollibee Ranara sa Pilipinas. Ngayon yung lalaki may nagsabi daw yata sa kanya na uminom siya ng tableta para magkaroon siya ng lakas ng loob kasi yung batang lalaki ay natakot sa magulang niya. So ginawa niya ang naisip niyang gawin para makalusot. Pero hindi niya alam na mas nakakatakot ang ginawa niya. Hindi niya inisip na mas nakakatakot ang ginawa niyang pagpatay kaysa yung umamin na lang sana sa magulang niya.
Walang nakakaalam sa relasyon nilang dalawa. Sikreto lang. At may ininom daw siyang tableta para magkaroon siya ng lakas ng loob na gawin iyon. Lumabas daw sila ng hating gabi noong si Kabayan at doon niya ginawa yung karumal-dumal na pagpaslang. Tapos dahil bangag na siya siguro at wala na siya sa sarili niya, naging agresibo na daw siya at that time. So hindi siya nakontento sa ginawa niya, kundi sinunog pa niya kasi wala na daw siya sa sarili niya sa mga oras na iyon. Ngunit ano pa man ang rason niya, masama pa rin ang ginawa niya. So yung mga magulang ay walang ka-idea-idea. Nalaman na daw na may relasyon silang dalawa sa mobile. Noong i-check daw nila ang mobile, may mga messages daw yung babae sa lalaki. Napunta ka dito sa kwarto ko dahil walang katao-tao. Ganyan. So pumapasok yung lalaki sa kwarto niya kapag walang kasama yung babae. Ito ang naging saad ng babae sa video. Samantala, walang katotohanan ang umano'y kumakalat na ulat na inaalok ng blood money ang pamilya ng pinaslang na overseas Filipino worker sa Kuwait na si Jollibee Ranara. Sinabi ito mismo ng pamilya ni Ranara kay Senator Raffy Tulfo nang bumisita ang senador sa burol noong January 30. Nakausap ko yung pamilya kanina doon sa loob at napag-usapan namin yung tungkol sa kumakalat na balita na sila raw ay inopera ng blood money. Walang katotohanan na po yun. And nagkita po ng statement yung magkaisa pong boses na lahat, yung father, mother at saka yung mister, na they will not accept blood money. The exact word of the father is dugo sa dugo. Ibig sabihin, justisya, buhay kapalit ng buhay. So, kung ang parusa ay bitay, so be it. At hindi sila magkikipag-areglo. At sila nagpapasalamat sa tulong ng ating gobyerno, sa tulong ng ibang mga kababayan natin, kasama na po inyong lingkod, sapat na po yun para sila ay tumapla sa anumang offer na pera ng mga akusado. Sapat na po yung tulong na natanggap nila. Kaya dito, yun naman po. Sana daw po, diusap sa mga netizen, stop nila po yung pagpapakalat ng chismis tungkol sa blood money na sila sinugulan, na sila tatanggap ng blood money because there's no truth to it. At sila po inikiusap. Sana po sa mga netizen, huwag na po natin ituloy pa po yung pagpapakalat ng balita tungkol sa blood money because masakit po para sa kanila yun. Yun na po. Thank you, sir. Pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na padadalhan si tatay ni Jollibee ng kanilang larawan na may lagda at napaka-espesyal na dedication. Ito ay natupad na. Inihatid ito ng ating masipag na kalihim ng Department of Migrant Workers na si Susan Ople. Marcos, maraming salamat po sa lahat ng tulong po. Maraming salamat. May kuryente na po kami. Maraming salamat po. Sekretary, salamat po sa lahat na lalapit. Resek, 100 years na mabubuhay. Ang nakalagay sa amin ni Presidente, nandito kami para At nakalisa. Tagal ko na kung gusto ni Mari. Hindi lang po makabayang. Yakap po. Parang bibigyan niya ako ng lakas. yun anong pirma. Yan, bago sinutunog tsaka itinapon ang bangkay ng OFW sa disyerto. Ayon kay OWA Administrator Arnel Ignacio, nais nito na maibsan kahit papaano
ang bigat na dinadala ng pamilya sa pagkamatay ni Ranara. Tumanggap na rin ang pamilya ni Ranara ng mahigit 200,000 pesos na death and benefit mula sa OWA. Dumanaw naman sa burol ni Jollibee Ranara sina Pangulong Bongbong Marcos, Senator Bongo, Senator Risa Hontiveros, Senator Cynthia Villar, Senator Raffy Tulfo at iba pang senador. Mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video updates. Si Joey. Ito naman, siya yung tumulong para magpapirma. Or OWA ang lahat ng gastusin sa burol ng OFW sa Kuwait na si Jollibee Ranara. Si Ranara ang OFW na karumal-dumal na pinatay ng 17 anyos na anak ng amo kung saan sinasabing ginahasa, binuntis at sinagasaan ng sasakyan bago sinunog tsaka itinapon ang bangkay ng OFW sa disyerto. Ayon kay OWA Administrator Arnel Ignacio, nais nito na maibsan kahit papaano ang bigat na dinadala ng pamilya sa pagkamatay ni Ranara. Tumanggap na rin ang pamilya ni Ranara ng mahigit 200,000 pesos na death. Grabe. Ibig sabihin, nagkaroon pala ng mga kapatid. Ay, nagkaroon pala ng relasyon. Di umano, itong si Jollibee Renara sa anak ng employer niya. Naku po. Grabe. Grabe naman. Kawawa naman yun. Bata daw yung Tapos, ang sabi ay may mga message daw dun yung babae na sinasabihan siya. Ewan ko, hindi ako naniniwala. I don't know, hindi po ako naniniwala. Sisisihin pa gagawan pa nila ng para mapagaang yung gagawin nila, may connection. Depende po kung dahil sinabi na buntis. Ay ayaw ipalaglag po ni Jollibee. So dapat po sa autopsy lalabas na hindi lang po nani-rape siya, kundi dapat po buntis siya. 'Di ba? 'Di ba po? Kasi makikita yun sa makikita po yan sa autopsy. Po, kapag ganyan ang magiging excuse ng mga abogado doon, talaga pong mapipilitan ipa-autopsy yung labi ni Jollibee.
Kasi hindi mo yan papatayin kung wala kang ano eh. Kahit pa ano yung excuse mo, kahit pa gawan mo siya ng kahit anong paninira, mali pa rin yung ginawa mo. Pinatay mo pa rin siya. Hmm. O, pinagdidiinan nila yung 17 years old, 17 years old. Diba? Parang, kasi actually, masama yun na papatol ka sa bata. O parang ang gagawan pa nila ng kasalanan, si Jollibee. Diba? Oo. Grabe. Sisiraan niyo pa yung tao. Wala na nga. Tsaka kahit ano pang paninira ang gawin ninyo dyan sa Turkey, kayo na ano dyan sa gusto nyo protektahan yung pumatay. Hindi rin kayo makakatakas. Kasi ang mali na pag pumatay ka na ng tao, kahit ano pang ano mo, nasa mali ka na. Pag pinatay mo, lalo na babae, anong laban ng babae sa'yo? Diba? Mismo yung mga bata doon, may mga sungay. Kaya nga. Oo, grabe daw. Minsan daw, binubugbog pa yung mga yayan. Yung mga ganong pek. Ipakita nila na may bata sa loob ng tiyan. With evidence, patay ang gumawa sa amin. Oo nga. At saka, kung nabuntis man si Jollibee, haram yan sa Islam at ang makipagtalik sa hindi asawa. Kaya nga, dalawa pinatay. Anak pa niya yung nasa tiyan. Walang kapatawaran yun. Kaya nga din, kung talagang totoo yun ha. Kasi palagay ko ginagawa na lang ng para siraan. Ay, buntis ba talaga meron? Hala, buntis talaga? Ala. Naku, ayun naman pala. Buntis. So, nabuntis siya nung Nabuntis siya nung 17 years old. Naku. Ay. Grabe. Grabe naman pala. Paano yung asawa niya sa Pilipinas? Ang sakit nun. Ang tatay ang gumawa niya. Tingnan yung tsura ng asawa niya. Ang babae parang may gustong sabihin. Talaga? Oh my gosh. Grabe mga kapatid. Ano ba yun? Jollibee. Ranara. Jollibee Ranara. Quick video. Grabe naman pala. Mga OFW sa Kuwait hangad ang hustisya para kay Jollibee at sapat na proteksyon sa OFW.
Justisya para kay Jollibee. Grabe. Naku, bakit siya nabuntis? Naku po, alay. So pareho silang may ano doon, may sabit kasi hindi sila mag-asawa, nagtalik sila, ganun. Bago ilipad pa uwi ng Pilipinas nitong Enero 28 ang mga labi ng OFW na si Jollibee Ranara, saksi sa viewing at sealing sina Assistant Labor Attaché Catherine Duladol, Welfare Officers Genevieve Ardiente, Emmanuel Diaz at Luella Marie Calanza. Matandaang January 21, natagpuan sa Salmi Road ang sunog na katawan ni Ranara, basag ang bungo at may bahid umano ng torture. Ayon sa local media, buntis ang biktima. Patuloy ang investigasyon sa kaso habang nakakulong pa rin ang 17 taong gulang na Kuwaiti suspect na umamin sa krimen. Iisa lang ang apela ng mga Pilipino rito sa Kuwait ang mabigyan ng tunay na hustisya ang pagkamatay ni Ranara at mabigyan ng sapat na proteksyon ang lahat ng mga OFW sa bansa. Hindi ito ang unang kaso na may pinaslang na Pinay household service worker sa gitna ng disyerto. July 2010, natagpuan ng mga otoridad ang lasog-lasog na katawan ng OFW na kinilalang si Asria Samad Abdul sa Kabed Desert area. Ipinaglaban ng Philippine Embassy sa Kuwait ang kaso ni Abdul. Hinatulan ng Kuwait Criminal Court noong February 2012 ng bitay ang mag-asawang Kuwaiti sa pagtorture, pagpatay at pagsagasa kay Abdul. November 16, 2022, nabitay ang babaeng amo ni Abdul. Pinagbabayad din ng mag-asawa ng 5,000 Kuwaiti dinars o 891,000 pesos sa pamilya ni Abdul sa Pilipinas bilang compensation. Aminado ang abogado ni Abdul na si Attorney Sheikha Fauzia Al-Sabah na hindi naging madali ang kaso ni Abdul. Bismillahirrahmanirrahim. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. تم تنفيذ حكم الإعدام اليوم بحق قاتلة المواطنة الفلبينية آسيا عبدول، وعندنا القانون بالكويت يطبق على الجميع بغض النظر عن جنس أو جنسية القاتل. Pinahanap ni Sheikha Fauzia ang pamilya ni Abdul na taga-Dato o Dinsinswat Maguindanao para maibigay ang compensation sa kanila. Naniniwala si Sheikha Fauzia sa patas na Kuwait justice system. Alhamdulillah, we get justice for Asria Abdul. Ngayong 2023, nahaharap muli ang embahada sa hawig na kaso, ang kaso ni Ranara. Ayon kay Charge d'Affaires Jose Cabrera III, hinihintay pa nila ang official forensic report para mabigyan linaw ang pagkamatay ni Ranara at mapanagot ang salarin. Para sa TFC News, Maxi Santiago, ABS-CBN News, Kuwait. Ano ba yan? The Philippine government urged to review a 2018 labor deal with Kuwait after the gruesome murder of a Filipino domestic worker in the Gulf state. The Kuwaiti police have taken custody of the suspect, the 17-year-old son of the victim's employer. Our ABS-CBN Middle East correspondent Maxi Santiago has this report. A charred body found along Salmi Desert hogged Kuwait's headlines. Initial autopsy reports showed that its head was smashed, and there were alleged traces of torture found on the body. It was also discovered that she was pregnant. The Kuwait Forensic Department identified the victim as Jollibee Cabiles Ranara, 34 years old and a household service worker at a Kuwaiti family in Zahra.
According to the Philippine Overseas Labor Office, Ranara, married and with 4 children, arrived in Kuwait in July 2022. The embassy extends its deepest condolences to the Ranara family on the loss of their loved one. The suspect, a 17-year-old Kuwaiti, surrendered to Kuwaiti authorities. The Philippine Embassy in Kuwait has assigned a lawyer to take on the case of Ranara. The embassy greatly appreciates the efforts of the Kuwaiti police, especially in the investigation and the apprehension of the suspect, who is now in their custody. The embassy, together with the Department of Migrant Workers, OWA, and the Department of Foreign Affairs, will continue monitoring this case and will exert all effort to bring home the late Miss Ranaro as soon as possible. The Filipinos in Kuwait are shocked over what happened to Ranara. Nakakalungkot naman yung nangyari kay kabayan. Sana mabigyan siya ng hostisya sa nangyari sa kanya. 25 years na ako dito sa Kuwait. Ganito at ganito pa rin ang nangyayari pa ulit-ulit. Dapat pa bang magpadala ng kasambahay dito o hindi na? A migrant workers group calls on the Philippine government to review the deal signed with Kuwait in 2018. So what we're asking the Philippine government, we're demanding the Philippine government is to review its existing MOU or any other bilateral agreements that it has signed with the government of Kuwait. A question that we have with that existing MOU, were there clear enforcement mechanisms in place to ensure that what is stipulated in the MOU is actually followed? Because enforcement has always been the problem. Senator Joel Villanueva, for his part, says Filipino workers should not be allowed to work in countries that cannot protect them. Let's convey that strong message to these countries na pinupuntahan ng ating mga kababayan na pag hindi nyo kayang protektahan ng aming mga kababayan na in demand sa buong mundo, hindi natin papapasulit yan. Migrant Workers Secretary Susan Oples says the government has to make the screening of employers in Kuwait more stringent. Despite what happened, Oples stressed that the deployment of Filipino workers to Kuwait will not be suspended. We will reach out to the Kuwaiti government. Panahon na siguro i-review yung bilateral labor agreement na 2018 pa yata yon, para din magaya natin yung bilateral agreement with Saudi Arabia na mas maraming safeguards para sa proteksyon ng ating mga manggagawa. As of January 24, the embassy is still waiting for the official forensic report and results of the investigation to shed light on the death of Ranara and to hold the perpetrator accountable. Maxi Santiago, ABS-CBN News, Kuwait. More deadly shootings rock the United States in just days. Grabe. Labi na pinaslang natin si Shirley, inilibing na pala. Naku, Marcos basically nanalo sa Extreme Assistance to the Family. Amo ang pinatay na OFW sa Kuwait si Gen.Bantag natula ng bitay. Amo ng pinatay na OFW sa Kuwait si Gen.Bantag pinatulan ng bitay. Wow, good. Grabe. Paparusahan ng salarin. Paparusahan. Ito yan.
a day ago. Nilibing na pala. Thanh tả, lo khủi, khôn khụt, ปัญหาผิวเสียที่ปล่อยไว้ Kasi hindi lang pala ginahasa, binuntis pa. 'Di ba? Meaning, may paulit-ulit na na relasyon, 'di ba? 'Di ba mga kapatid? 'Di ba? O paulit-ulit na ginagahasa o something like that, 'di ba? Kasi buntis eh. Kapwa OFWs lang ang pinayagan sa huling lamay at misa para sa pinaslang na OFW sa Kuwait na si Julie B. Ranara. Base na rin ito sa kahilingan ng pamilya na pribadong makapagluksa. Linggo, alas 8 ng umaga, inilabas ang kabaong ni Ranara sa kanilang tahanan para ihatid sa kanyang huling hantungan sa isang pribadong sementeryo sa Las Piñas City. Buhos naman ang mga kaanak at kaibigan na nakipaglibing. Ramdam ang matinding dalamhati ng pamilya sa sinapit ni Julie B. na pinatay, sinunog at tinapon ang labi sa disyerto sa Kuwait. Hinimatay pa ang isa sa tiyahin ni Ranara. Nagkwento naman ang pinsan ni Julie B. kung gaano sila kalapit bilang pamilya kaya napakasakitan niya nang mabalitaan nila ang sinapit ng kaanak. Since na bata pa po talaga kami, magkakasama kami niyan, magkakatabi sa pagtulog, makulit, hindi kami naniniwala. Since na habang hindi po talaga namin makikita na siya po talaga yun. Kasi wala naman po talaga sa isip namin talaga na mangyayari po sa kanya yun. At hangad po namin ang hustisya para sa pinsan po namin. Kabilang naman sa mga nakipaglibing ang dalawang kapatid ng pinaslang na OFW na si Joanna Di Mafelis na pinatay ng kanyang employer sa Kuwait. 2018 nang matagpuan ang kanyang bangkay sa loob ng isang refrigerator 1 taon matapos siyang mawala. Sabi ni Joyce Di Mafelis, ramdam nila ang sakit na nararamdaman ngayon ng pamilya Ranara. Sana maging matatag po sila. Una-una, masakit din isipin na may nawala sa kanila na isa, pero at sa amin din mismo. Sana unti-unti nilang tanggapin na hirap lang po yung buhay natin dito sa mundo. Nanawagan din sila sa pamahalaan na mabigyan sila ng update sa kaso. Sabi, hintayin lang po namin ng update nila o tawagan lang po kami. Pero 2023 na po, wala pa po kaming update. May update naman po noong 2021 po, tapos ng 2022 at saka ngayong 2023 wala na po. Umaasa ang kaanak ni Di Mafelis na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni na Joanna at Julie B. Tiniyak ng OWA na tuloy ang kanilang pagtulong sa pamilya Ranara hanggang sa makamit ang hustisya. Ang susunod na hakbang natin ay yung hustisya na hinihiling at kailangan na maibigay sa pamilya at kay Julie B. Napakasakit ng nangyari sa kanila. No? Of course, yun pa rin, as I've said, yun ang gusto nila hustisya. Hindi lang isang tao, hindi lang yung pamilya nila ang umiyak, hindi napakaraming tao. Nasaktan dito ang ating buong bansa. Inaantay pa ang resulta ng autopsy ng NBI sa labi ni Ranara. Robert Mano, ABS-CBN News. Grabe, kawawa naman pala. Grabe. Lolosan ang isang overseas Filipino worker na minaltrato ng kanyang mga amo sa Kuwait.
Natatakot daw siya na baka mangyari sa kanya ang sinapit ng sinunog at pinatay na OFW na si Julie B. Ranara. At napag-alaman ng Department of Migrant Workers na magkamag-anak ang Kuwaiti employers ng ating kababayan at ang may-ari ng kanyang manpower agency sa Kuwait. Nasa frontline na balitang yan si Shaila Francisco, exclusive. Naiyak na lang ang OFW na nagpapatago sa pangalang Jamie nang iparinig niya sa amin ang audio recording ng sinapit niya sa kanyang mga employer sa Kuwait. Katulad ng marami nating kababayan sa Kuwait, nagtatrabaho bilang domestic helper ang 30 anyos na si Jamie. Dumulog siya sa News 5 para mabigyan ng hustisya ang naranasan niyang pang-aabuso mula sa kanyang mga dayuhang amo. Ayaw raw niyang magaya sa karumal-dumal na sinapit ng kapwa niyang OFW sa Kuwait na si Julie Biranara na pinatay, sinunog at itinapon sa disyerto ng anak ng kanyang amo. Kwento ni Jamie sa aming team, January 29 ng umaga nang tawagin siya ng kanyang among lalaki. Dito raw nangyari ang pangmumolestya kay Jamie. Dala ng takot, wala na raw siyang nagawa. Natakot na po kasi akong lumaban baka kanong pong gawin niya sa akin. Kinahapunan, naglakas loob si Jamie na isumbong sa asawa ng kanyang lalaking employer ang pangmumolestya. Umalis daw saglit ang babaeng employer ni Jamie para tawagin ang mister. Hanggang sa nagharap sina Jamie, ang mag-asawang employer at isa pang Pinay helper na kasama rin nila sa bahay. Sabi ni Jamie, sa kanya pa nagalit ang babaeng employer. Nagawa niya itong i-record sa kanyang cellphone na ibinahagi niya sa News 5. Jamie, close! Jamie, money, Jamie, one money. انت مسافر جبلس يلا جبلس. جيبي لا ترياكسي قومي قومي يا طفل قومي انت حيوان انت انيمال لا انيمال قومي وين فلوس؟ واخري بسيتي Napunta raw sa pera ang usapan dahil binabawi kay Jamie ang kanyang sahod. Kinukuha rin daw sa kanya ang kanyang cellphone. May bahagi pa ng recording na maririnig ang ani-isampal ng kanyang babaeng employer sa kanyang mukha at katawan gamit ang tsinelas. Sa huli, mismo ang mga employer na lang din daw ni Jamie ang nag-book ng ticket niya pauwi ng Pilipinas. Noong January 31, nakauwi sa Pilipinas si Jamie. Nataraman po yung utak ko, ma'am. Yung nangyari po, ulit-ulit ko po naiisip. Kung paano kayo hindi ako nakauwi agad, ano po nangyari sa akin ngayon doon? Kung makakauwi pa ba ako ng buwan? Nangihina na po ako, parang nawawala na po ako ng pag-asa. Kung pumunta ako sa Kuwait para sa mga anak ko, tapos ganyan lang yung mangyayari sa akin, bigla na lang mawawala. Kwento pa ni Jamie, nagawa pa niyang isumbong sa kanyang agency sa Kuwait ang ginawa ng kanyang employer. Pero ito lang daw ang isinagot sa kanya. Kawawa naman yung mga kababayan natin. Kinuha mula sa isang lalaking pasahero ang maletang ito sa Indira Gandhi International Airport sa India. Nang makalas ang handle ng maleta, nakumpirma ang dinala ng mga awtoridad. Ayon sa Central Industrial Security Force, nagduda ang airport official nang mapansin nila ang pagkakadalawang kilos ng lalaki. Ang pasaherong kinikilalang si Surinder Singh Rial ay patungo sana sa Bangkok sakay ng Thai Airlines.
Nag-invite siya para sa random screening. Pinalusot daw siya noong una pero inobserbahan siya ng maigi. Sa check-in, nagka-problema raw ang pasahero sa kanyang dokumento. Kaya dinala siya sa GSIF at Customs. Sa International Departure Custom Office. Hindi malinaw kung paano natukoy ng mga otoridad na may kahina-hinalang bagay sa handle ng maleta. Pero nabuksan nila ito, tumambad ang mga nakarolyong pera. Nakatumbas ng mahigit 4.2 million. Aabot sa 63 euro. At nirolyo at ipinalon ng plastic bag na bago. Wala raw may pakitang dokumento ang pasahero. Kaugnay ng pagdadala ng malaking halaga ng pera. Nasa kustodya ng customs sa India ang lalaki. Pati na ang perang nakuha mula sa kanya. Iimbestigahan kung sangkot siya sa money laundering. Batay sa batas ng India, posibleng makulong ng 3 hanggang 7 taon ang mga mapapatunayang sangkot sa money laundering. Grabe. Ang dami niyang perang dala. Allah. Pinay, nakakulong sa Myanmar matapos mamasyal sa Thailand. Ano ba yan? Okay, go, Sisi. Bon appetit. Sana sa Thailand ang balak ng 25 taong gulang na si Kiela Samson nang umalis ng bansa Disyembre 7 ng nakaraang taon. Pauwi na siya nitong Enero nang mabalitaan ng kanyang pamilya na hinuli na pala siya nitong Enero 17 ng mga pulis sa Myanmar. Nasa Mae Sot, Thailand noon si Kiela ayon sa kanyang kapatid na si Elaine. Ang Mae Sot ay nasa border ng Thailand at Myanmar. Ang sabi niya po sa amin, naglilibot na po sila ng Thailand that time. Tapos nakarating sila sa Mae Sot. Tapos may nakita sila doon sa parang may pinuntahan silang isang pasyalan. May nag-alok po sa kanila ng bangka. Yung parang na-intriga po sila, parang naano po sila kasi ang ganda daw po ng bangka and all. Tapos pag nila, sabi sa kanila, pagtawid daw po ng ilog, may pasyalan daw po doon. Kaya pumunta po silang magkaibigan po doon. Nakatawag pa si Kiela sa pamilya. Ang huling video call niya ay noong Enero 19 sa loob mismo ng Miyawadi Police Station. Nararamdaman ko po na masyadong nahihirapan yung anak ko. Hanggang after siguro mga hapon, wala na po. Hindi na po namin siya nakontak. Wala na po siyang paramdam hanggang ngayon po. Kasamang hinuli ni Kiela ang kanyang kaibigan at 8 pang ibang Pinoy na doon na lang nila nakita. Una nang in-expose ni Senador Risa Ontiveros ang umano'y pang-re-recruit sa cryptocurrency scam na dumadaan ng Thailand papuntang Myanmar at Cambodia. Pero nilinaw ng ina ni Kiela, hindi siya naghahanap ng trabaho sa Thailand. Gusto lang niyang mamasyal bilang regalo sa sarili. Wala po sir kasi may trabaho po siya dito. Nag-resign lang po siya. Nung mga 3 days na paalis na po sila.
Lumapit na sa Department of Foreign Affairs at sa Philippine Embassy sa Myanmar ang pamilya pero hindi pa umano mapuntahan si Kiela dahil may insurgency sa Myawaddy at hindi pa sila nabibigyan ng consular access. Sana po matulungan po kami mapawi si ate kasi ilang days na po siya doon, ilang days na rin po kami walang tulog, walang kain po, kakaisip sa kanya kung na paano. Kasi po last time na sinabi niya sa amin, may isa daw po doon na medyo bastos po na pulis, akala daw po nagtrabaho siya sa KTV. Kaya ngayon po mas grabe po yung kaba namin. Nananawagan po ako sa ating gobyerno, kay President Marcos at sa mga kinauukulan na sana po bigyan po nila ng pansin yung pagka-detain po ng anak ko. Kasi hindi ko na po kaya mag-antay ng ilang araw pa po. Samantala, sugatan naman ng isang negosyanteng Pinoy matapos mabaril ng isang pulis sa Pengchan Island sa Hong Kong nitong Enero 24. Inireklamo umano ng ilang kapitbahay ang Pinoy dahil sa ingay at kalasingan noong kasagsagan ng selebrasyon ng Lunar New Year. Sinakal at hinulog umano sa hagdan ng nasabing Pinoy ang rumesponding pulis kaya ito aksidenteng nabaril. Nagtamo siya ng 2 tama sa balikat at tiyan. Nasa ospital at nagpapagaling pa rin ang negosyante at inaasahang haharap sa korte sa Pebrero 1. Nangako na ang Pilipino na makikipagtulungan sa investigasyon. Handa rin ang tanggapan ng Philippine Consulate na tulungan ang nasabing Pinoy sa pagharap sa mga otoridad. Yung ating suporta sa kanya, during the hearing we will be there and we will make sure that his rights are protected. Isang Pinoy naman ang hinuli dahil sa obstruction of justice at assault sa pulis pero nakapagpiyansa na ito. Mike Navalio, ABS-CBN News. Ano ba yun? So ma'am, okay na sa inyo. Positive na po sa inyo yung development na yan, Attorney Donna Samson, ma'am. Kumbaga okay na kayo na you're going to wait for 2 weeks before they bring back Kela sa Manila. Actually, Alvin, no, kesa sa wala, for us, okay na. Pero, of course, we are still hoping and looking forward na the DFA will do something na makakapagpabilis sa pagpapauwi kila Kiela and the other 4 Filipinos na na-detain in Myawaddy. So, sana, hopefully, we're still hoping though. Ano nyo si Kela Samson, Attorney? Kapatid? No, hindi po. Relative. Kamag-anak So, na. so Attorney, napag-alaman nyo na po ba kung ano ang talaga ang punot dulo nitong kaguluhan na nangyari kina Kiela? Well, until now, yung sabi ng family, si Kiela went to Thailand just for tour lang as a tourist. Mm-hmm. So, no intention to work there. And unfortunately, na-apprehend nga sila doon sa border ng Myanmar and Thailand. So, as far as I, yung knowledge ko to the incident, yun lang talaga. According to the mother lang. So, Tsaka may trabaho ata dito yan, hindi ba, Attorney? Nag-resign daw a few days before sila. So she resigned. Oh, okay. Pero sure tayo, Attorney, na hindi naman siya nagsisik ng trabaho doon. that thing, Alvin, sorry, I cannot answer. No, I cannot answer that question. Anyway, how is she? When was the last time? Can actually answer that. Siya lang It's talaga alright, ang it's alright. nakakaalam kung ano yung intention niya in going abroad and going to Thailand. Siya lang talagang nakakaalam dahil ang never mind. kanyang sa kanyang mga magulang ay mamama siya lang talaga. Okay lang yun, Attorney. Hayaan mo na yun. I will not press na. Yeah. Oo, yes. Opo. Birthday gift niya daw sa sarili niya. Okay. When was the last time that you talked to her, Attorney, at kumusta po siya nung nakausap ninyo? Actually, Alvin, ako hindi ko siya nakausap. Matagal ko na siyang hindi nakakausap. Relative ko siya, pero hindi ko siya nakakausap. And because of this incident, yung mother niya, si Eunice, went to me and asked for help. Kung paano mapaparating sa DFA na yung nangyari kay Kela eventually to
to seek help from the government for the repatriation. So Because as far as you know, attorney, kailan sila last nag-usap? As far as I know, ang last nilang conversation was January 18. Ay, tagal na. Yes. Oo. Sobrang tagal na. Sobrang tagal na. Naku, kumusta na kaya siya? Hindi ba siya nagpapadala ng mensahe sa social media na okay naman sila doon? Ala. We are really hoping na may ganung update from her, no? Like, direct update from her. Kaya lang, unfortunately, wala talaga. The last communication was January 18. Grabe. Ano ba yan? Oo, yung sa Amerika, lalo na nung pumutok yung Brother Jerry, yung COVID, tinutulak nila yung mga yung pagka-Asian ka, tinutulak na babagok na lang. Oo. Kaya nga. Minsan matatanda pang Pinoy and Chinese. Oo. Nababagok na lang, namamatay. Tinutulak nila yung yata, yung parang racism. Akala nila ang lahat ng mga Chinese eyes o yung mga Asian ang nagdala ng COVID. Parang ganun. Oo, ito po yung last natin na 2 Japanese fugitive nakasakay na ng eroplano. Ayan, ito po ang last natin. Oras ay nakatakda ng ilipad pabalik ng Japan ang 2 Japanese national na sangkot umano sa serye ng mga nakawan doon. Habang ang mastermind na si alias Luffy, minamadali nang ipadismiss ang kaso para ma-deport na rin. Live mula sa NAIA, makakausap natin sa linya ng telepono si Marlene Alcaide. Marlene, umalis na ba yung eroplano na lula ng mga pugante? Gretchen, nakaposas at nakasuot ng bulletproof vest ang 2 Japanese national nang isakay sila kani-kanina lamang sa eroplano. At anumang oras ngayon ay nakatakda na umalis yung kanilang sasakay eroplano pabalik dyan sa Japan. Gretchen, pasado nga alas 8 kaninang umaga nang umalis ang convoy na yan mula sa detention facility ng immigration sa Bikutan, Taguig. Sakay niyan ang 2 sa 4 na puganteng Hapon na ipinapa-deport ng Japanese government matapos umanong masangkot sa serye ng nakawan doon. Tinukoy ang mga nasabing Japanese nationals na sina Toshiya Fujita at Kyoto Imamura. Sila ang mga kasabwat ng primary target ng Japan na sina Yuki Watanabe at Tomonobu Saito na kapwa nasa kustudiya rin ng Pilipinas. Nauna nang iginiit ng Japan ang hiling na mapadeport ang 4 matapos madiskobring nakakapag-operate ang grupo gamit ang encrypted messaging app sa illegal nilang gawain sa Japan kahit pa nakakulong dito sa Pilipinas. Yun nga lang ay mauunang umuwi sa Japan sina Fujita at Imamura dahil may dinidinig pang kaso sila Watanabe at Saito dito sa Pilipinas. Sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na may modus ng ilang wanted sa ibang bansa kung saan sasampahan sila ng kaso rito sa Pilipinas para hindi agad mapadeport. Dagdag pa ng kalihim, sinusubukan umano ng abogado ni Watanabe at Saito na harangin ang dismissal sa kanilang kaso sa pamamagitan ng paghain ng motion para mag-inhibit ang judge. Personal namang nagtungo sa NAIA Terminal 1 si Secretary Remulla para tiyaking magiging maayos ang deportation sa mga nasabing individual. Nakatakda namang ibigay sa Japanese police ang mga nakumpiskang gadget mula sa 4 para isa-ilalim naman sa masusing investigasyon. Gretchen, Jess? Maraming salamat, Marlene Alcaide. Ayan. Ayan po. Ayan mga kapatid. Ayan. Hi, Miriam Samkatuya. Mega love shoutout po. Yeah, oo. Kaya po, ingat-ingat po tayo mga kapatid sa mga, lalo na po yung may mga, yung namamasukan. Lagi po natin tatawagin ng ama. Ganyan po talaga. Matatapos din po yan dahil pagka po MCOG na tayo, papauwiin ng lahat ng OFW na gusto ng
mamalagi. At syempre po, inaano dun po isinakatutuparan. Ibig sabihin, gumagawa po talaga sila ng malaking hakbang na maisakatuparan na po ang lahat na kahit na umuwi pa ay may trabaho. Yan po ay pinangungunahan ni Angga at saka ni Kambal. Kaya po, sila din po sa kanilang effort ay talagang nagtatayo po ng mga facilities where po pwede pong mabigyan ng trabaho ang mga kapatid natin. Ganun po. So, pray lang po tayo mga kapatid. Okay po. Okay, I'll be seeing you later mga kapatid ko. Po, para po don't forget to share po natin to. At kita-kits po tayo mamaya mga kapatid. Kita-kits po tayo at huwag po natin kakalimutan na lagi po natin kasama ang ating amang lumikha. Ayan. Salamat po everyone. See you tonight. Besh! Ikaw ba isang fashionista on a budget, online seller, physical clothing line na naghahanap ng maasahan at mapagkakatiwalaang clothing supplier? O naiisip mo palang mag-umpisa ng clothing business pero walang kakayahang mag-produce ng sarili mong designs? May share ako sa'yo! Cots Fashion Accessories Trading is open for interested resellers. Presyong abot kaya lang, pero di kalidad ang mga gawa. We can customize your desired designs kaya hindi ka mahuhuli o mahihirapang maghanap ng mga trendy styles. Meron din kaming sariling production na di hamak na mas mura kaysa sa iba. Garantisadong pulido ang bawat tahi at high quality ang mga materials. Para ka lang ding bumili sa mall pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Pero hindi lang yan. Because we also have Cots Spare Parts, Cots Copra and Uling Buyers, Cots Team Payaman, Cots Hotel, Cots Groceries, Cots Showroom, Cots Health and Wellness to provide your everything you need na matatagpuan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. You can order online for a hassle-free transaction. Reach us at 0935-174-8276 or visit our Facebook page to know more. Follow, like, and share mo na din. Order na! Cots Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. Cots Company, hindi na ba nila lokohin basta di manloloko. Cots Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. Cots Company, samahan natin sa laban si TV Boss. Isa na namang liwanagang sa mundo ay maghahari kasi tulong-tulong sama-sama para maibahagi ang pagtulong ng lubos lalo sa mga kapos. Cots Company, karamay natin at pati ang Diyos ang
at ibibigay nila ng todo. Di bali silang maloko, at least di sila nanloko. Uso ng mga may hirap kanilang aabutin, kahit pa mga masasama ay kaya nilang mahalin. Ako ang isa sa magpapatunay sa lahat na ang Coach Company ay talagang napakatapat. Walang mintis, walang sablay, walang pinipiling mga tao. Kasama si TV Bossly na isa sa idolo. Walang tinatapak ang tao, pagtulong lang ang nais para sa mga kababayan nating walang bahid tumis na serbisyo publiko. Kahit na di politiko, walang makakapigil at itutuloy nila ito. Coach Company, layuning maglingkod at makatulong sa tao. Coach Company, hindi na baling nalokohin basta di manloloko. Coach Company, nagbibigay inspirasyon sa kababayan natin. Coach Company, samahan natin sa laban si TV Bossly. Maagahan ng mga kababayan, lalo na ng mga nangangailangan. Pangako na hanggang dulo ang laban, di kayo iiwan umaraw o umulan. With TV Bossly and Coach Company, di magsisisi, ikay mawiwili. Ang importante, lahat tayo happy, di alita na kahit pa na malugi. Kumpanyang galit sa manluloko, tablado dito ang mga durogo. Sipag at syaga lang ang kailangan, paghihirap mo'y merong hangganan. Kumpanyang para sa mahihirap, aaseso basta magsumikap. Tara na, ano pang hinihintay mo, sabay-sabay tayong aasenso. Masasaan pa ba magtatagumpay din? Basta mayroong pagsisikap ka, nakabutihan ang itanim. Palaging may liwanag sa kaluwakan ng dilim. Sa bawat hirap ay mayroong ginhawang makakamit. Basta panglayunin ng iyong puso at pakay ay tunay, madaling makakarating sa hinahanap na tagumpay. Kahit na ano man ang pagsubok na dumaan hanggang rurok, basta wala ka lang tinatapakang tao, Diyos ang palagi mong gabay. Coach Company,